Kabanata 10.41 Sa wakas ay nagkaroon ng maikling pag-unawa si James sa background ni Mr. Gabriel. Nalaman din niya ang potensyal na chain reaction at malubhang kahihinatnan ng pagsisikap na alisin si Mr. Gabriel. Ang planong ito ay hindi isang bagay na dapat minamadali. Pagkatapos umalis sa Peace Mansion, tumungo si James sa Cadence. Nakabalik na si Maxine sa mansyon ng mga Caden. Sa looban, lumuhad siya sa tabi ni Tobias, na nasa kalagitnaan ng paggawa ng martial arts squad. Medyo matagal na lumuhad si Maxine, pero hindi pinansin ni Tobias ang presensya niya. Makalipas ang dalawampung minuto, sa wakas ay tumayo si Tobias at kinuha ang tuwalya na iniabot sa kanya ng isang katulong. Naglakad siya papunta kay Maxine habang nagpupunas ng kanyang pawis. "Get up." Malamig na sabi nito sa kanya. Tumayo si Maxine. Umupo si Tobias sa gazebo sa likod bahay. Kumuha ng tasa ng tsaa mula sa mesang bato at humigop ng tsaa. Pagkatapos, mahina niyang tinanong, "Sabihin mo sa akin, ano ang nangyari sa Mount Little Road?" Nakita na niya ang footage at alam ang tungkol sa mga pangyayari sa Mount Little Road. Ngunit maraming bagay ang hindi niya maintindihan. Kaya naman, nang malaman niya ang tungkol sa pagbabalik ni Maxine, agad niya itong pinatawag. Tumayo si Maxine sa gilid niya na nakayuko at nagsimulang magpaliwanag. Pumunta ako sa Mount Little Road sa western border. May isang impostor na nagkukunwaring ikaw. Sabi niya kay Tobias ang buong detalye ng nangyari. Bang! Inis na inihampas ni Tobias ang kanyang mga palad sa mesa. Nakapagtataka, hindi nabasag ang mesa, gayon paman, nang itinaas niya ang kanyang mga kamay. Isang malalim na bakas mula sa impact ang naiwan sa mesa. Si Maxine ay nanginginig sa takot. What's wrong, Maxine? Baka may tinatago ka sa akin. Agad na lumuhod si Maxine sa lupa at umirap. Wala akong itatago sa iyo. So, sino ang impostor? Matalas ang boses ni Tobias at ang kanyang mga mata ay nag-apoy na parang mainit na uling. Hindi ko alam. Ayaw mo pa bang sabihin sa akin ang totoo? Galit na galit na sigaw ni Tobias sa kanya. Ang nakakabinging sigaw ay natigilan kay Maxine hanggang sa hindi na niya magawang makabuo ng magkatugmang tugon. Makalipas ang ilang segundo, huminga siya ng malalim at nanginginig at nakayuko ang ulong sumagot. Ay it was Thea, ang dami na kasing nahulaan ni Tobias. Nakakuha na siya ng balita mula sa mga intelligence network ng Cadence na bumalik si Maxine sa Kensington kasama si Thea. Bukod pa rito. Ang mga powerhouse sa Mount Little Root ay natuntun sa God King Palace. Mahal kong Maxine. Kaya, ikaw ang nagmumungkahi na gayahin ako ni Thea at dalhin ang kanyang mga tauhan mula sa Palasyo ng Diyos Hari hanggang sa Bundok Little Root. Hindi mo ba naisip na ipapakita ito sa mundo na ang Palasyo ng Diyos Hari ay kaanim? Kasama ang mga Kaiden. Hindi mo ba naisip ang paggawa nito ay lalo lang tayong magiging kalaban? Hindi mo ba naisip na mayroon tayong sapat na mga kaaway? Wala akong ibang pagpipilian, lolo, at napakagandang opsyon na iyong pinili. Puno galit ang mukha ni Tobias habang panunuya. May isa pa akong tanong. Sino ang matandang lalaki na nanakit kay Donovan? Si Thomas ba ay nakabalat kayo? Hindi ko alam. Lolo, paulit-ulit na umiling si Maxine habang tahimik na sumagot. Then, she continued. Gayun pa man, medyo positibo ako na siya. Nag-isip siya sandali at nagpaliwanag. Pagkatapos bumalik ni James sa Kensington, sinabi niya na isang misteryosong tao ang nagligtas sa kanya. Di help James and Thea is Thomas. Nang marinig ito, naging malungkot ang ekspresyon ni Tobias. Nag-aalinlangan siyang ulong sa sarili. Buhay pa kaya si Thomas? Napakunot noon ni Tobias habang nag-iisip. Pagkaraan ng ilang sandali, nagtanong siya kung ang taong iyon ay talagang si Thomas Caden. Paano niya nalaman ang tungkol sa Blythe Fist of Abomination? Ang pagsubok sa Mount Little Root ay naging viral. Hindi na lihim na nakuhan ng isang tagalabas. Ang signature martial arts skill ng Blithees. Ang lahat ay interesado sa pagkakakilanlan ng taong nanakit kay Donovan. Gayunpaman, walang sino man ang kay Thomas ang nasa likod nito. Gayunpaman, maraming sikreto ang alam ni Tobias. Kabilang ang ng si Thomas ang nagtatag ng God King Palace at pinangunahan ni Thea ang mga elit mula sa God King Palace hanggang Mount Little Root habang ginagaya si Tobias. Binigyan siya nitong matinding hinala na ang misteryosong matandang lalaki ay si Thomas. G. Lolo, wala talaga akong sagot sa tanong mo. Patuloy na nakaluhod si Maxine sa lupa. Hindi naglakas loob na tingnan si Tobias sa mata. Natatakot siya na makita agad ni Tobias ang kanyang mga kasinungalingan. Natakot si Maxine na baka mapilitan siyang sagutin ni Tobias. Nag-aalala siya na baka mapilitan siya at ibunyag na ang matandang lalaki ay. Sa katunayan, si James, kung gagawin niya ito, mapipilitan itong si James na nagpapatuloy sa pagtatanggol at limitahan ang kanyang mga galaw. Isang seryosong ekspresyon ang bumalatay sa mukha ni Tobias habang tahimik siyang nakaupo. Ang tanging pagkakataon na natalo siya sa kahit sino ay dalawampung taon na ang nakalilipas sa isang piling miyembro ng Blythe family. Ang kanyang 13 Heavenly Swords technique ay hindi tugma sa Blythe Fist of Abomination. Ang pagkawalang ito ay pinagmumultuhan siya mula noon. Nag-aalala na siya ngayon na may ibang tao na nakabisado ang Blythe Feast of Abomination. Kung ang tao ay si Thomas Caden, magkakaroon siya ng isa pang mabigat na kaaway na maaaring magbanta sa kanyang pamilya. Maxine, maliwanagan mo ako. Ano sa tingin mo ang scheme ni Thomas? Bakit siya nagpanggap na isang ordinaryong tao sa Kensington sa nakalipas na dalawampung taon? ang kanyang pamilya ay sinunog hanggang sa mamatay. Ngunit wala siyang nagawa. Bakit siya nagtago sa loob ng isang taon para lang bigla na lang kumilos ang kanyang mga plano? Ano ang sinusubukan niyang maisakatuparan? Inalis ni Tobias ang lahat ng mga pag-aalinlangan na bumabagabag sa kanya at binigkas ang mga ito na parang mga bagay sa isang listahan ng grocery. Lolo, wala din po akong sagot dito. Pasensya na po. Maxine shook her head despondently. She genuinely had no idea what Thomas was up to. Nanatili siyang nakatago ng napakatagal at lihim na itinatag ang God King Palace. Para lamang ibigay ito kay Thea, bakit niya peking muli ang kanyang kamatayan? Sino ang sinusubukan niyang lituhin? Hindi makita ni Maxine ang serye ng mga aksyon na binubuo ng kanyang grand scheme. Thomas, malungkot ang ekspresyon ni Tobias. Nakabisado niya ang lahat ng kasanayan sa martial art ng mga kadon ilang dekada na ang nakalilipas. Ngayon, natutunan pa niya ang Blythe Fist of Abomination. Mukhang nakaipon siya ng maraming iba't ibang martial art teknik sa nakalipas na taon. Kumbinsido si Tobias na ang matandang lalaki na nakipaglaban kay Donovan sa Mount Little Root ay si Thomas in the talaga. Sir, nandito si James para bisitahin ka. Magalang na lumapit sa dalawang isang alagad at ibinalita ang pagdating ni James. Got it. Baka papasukin mo siya. Ikinaiyaway ni Tobias ang kanyang kamay. Naiintindihan. Yumuko ang alagad at umalis. Tumingin si Tobias kay Maxine at sinabing, Tama na, pwede ka nang bumangon. Dahan daw ang bumangon si Maxine. Bahagyang namamanhid ang kanyang mga tuhod matapos lumuhad ng matagal. Itinuro ni Tobias ang isang upo ang bato. Umupo ka. Umupo si Maxine gaya ng itinuro. Wala ni isa sa kanila ang nagsalita sa isa't isa. Makalipas ang ilang minuto. Pumasok si James sa likod bahay at nilapitan si Tobias at Maxine. Binigay niya ang bawat isa sa kanila at umupo. Humihingi ng tawad ang sinabi ni Tobias. James, may mga dahilan para hindi ka iligtas mula sa mga Hills. Hindi ko maaaring ilagay sa panganib ang natitirang bahagi ng aking pamilya para iligtas ka. Sinulyapan ni James si Tobias. Alam niya na ang tanging tao na dapat niyang pagkatiwalaan sa mga bagay na ito ay ang kanyang sarili at ang mga tagalabas ay hindi mapagkakatiwalaan. Dahil dito, hindi niya sinisisi si Tobias para dito. Ang dahilan kung bakit siya pumunta sa mansyon ng mga Kaden ay upang malaman ang higit patungkol sa pagsubok na nangyari tatlong pong taon na ang nakakaraan. I'm not here to condemn you for not saving me. Gusto ko lang malaman kung ano ang nangyari 30 years ago at kung anong klaseng tao ang lolo ko. Tungkol dyan, Binal Ika ni Tobias ang nakaraan na may sentimental na ekspresyon sa kanyang kulubat na mukha. Ang iyong lolo ay isang hindi kapani-paniwalang mahuhusay na individual. Gayunpaman, hindi niya pinansin ang mga nangungupahan ng martial arts ng pamilya at nagpumilit na magsanay ng devilish energy. Sa huli, Dumanas siya ng energy deviation na ipinakita sa isang massacre sa aming pamilya. Pinasuko siya ng ating Grand Patriarch at inalis ang kanyang cultivation base. Ninakaw niya ang pagpinta ng aming pamilya at pinalitan ito ng peking pintura bago pinatalsik sa pamilya. Napagtanto lang namin makalipas ang maraming taon na nakita niya ang tunay na painting. Ang villa ni Caden sa Kensington ay nasunog sa pagtatangka ng aming pamilya na kunin ito. Ang pangunahing pamilya ay walang intensyon na lipulin ang iyong pamilya. Gayunpaman, hindi na iintindihan ng mga nasa labas na kasama ang utos at pinatay ang iyong buong pamilya. Mahina hong pinag-usapan ni Tobias ang mga malagim na pangyayari sa nakaraan na para bang ito ay isang maliit na bagay. Naikuyom ni James ang kanyang mga kamao at nagdilim ang kanyang ekspresyon. Inutusan mo si Trent na gawin ito. Umiling si Tobias habang sinabing, "Binigyan ko lang siya ng utos na kunin ang moonlit flowers on cliffside's edge. I never asked him to kill anyone." Ganoon ba? Bakas sa mukha niya ang pagdududa ni James. Oo, iyon ang katotohanan ng nangyari. Sumulyap si Tobias kay James at napansin ang kanyang gloomy expression at ang blood bloodlust na ipinalabas niya. Tinaas niya ang kanyang kilay. What's wrong? Iniisip mo ba na ang pagpatay sa akin ay maghihiganti sa pamilya mo? Kabanata 1043 Nag-aalalang tumingin si Maxine kay James at binigyan siya ng banayad na senyales. James loosened his tightly clenched fist. Huminga siya ng malalim at nilunok ang galit niya. Sigurado ka ba? Kung ganon, bakit ko nalaman ang dahilan kung bakit nagkaroon ng energy deviation ang lolo ko ay dahil may umambas sa kanya habang nagtatanim siya? Hindi ba iyon ang dahilan kung bakit siya pumatay ng mga tao sa pamilya? Mahina hong tanong ni James. Oh, ganon ba? Wala pa akong narinig na ganyan. Naguguluhang sagot ni Tobias. Hindi mo ba talaga alam? Tatlongpong taon na ang nakakaraan. Tiyak na nandoon ka nang nawasak ang kultibasyon ng aking lolo. At siya ay pinatalsik sa pamilya. Hindi ba niya pinabulaanan ang desisyon o sinubukang bigyang katwiran ang kanyang sarili? Tumingin si James sa mga mata ni Tobias at nagtanong. Sumagot lang si Tobias. Nandoon na ako noong nangyari ito. Gayun pa man, hindi nagpaliwanag ang lolo mo. Hindi man lang siya uminit. Kasunod noon, pinalayas siya sa pamilya at itinapon palabas ng mga tarangkahan ng Cadence. Ang buong pamilya niya ay pinaalis. Kasama din niya, nakita ko, James Saturday having realized some things and said, Kung ganoon talaga ang nangyari, wala na akong dapat itanong pa. Napabuntong hininga si Tobias. James, I really never intended to kill your family 10 years ago. Sa kabila ng lahat, ang lolo mo at ang pamilya niya ay mga cadence. Hindi ako ganoon ka cold-blooded. Napagkamala ng mga taong nagtatrabaho para sa akin ang mga utos. Ko, at huli na ang lahat dot ang oras na napagtanto ko at sumugod sa Kensington. Kahit gaano kalaki ang utang ko sa iyo. Kaya sinusubukan kong makabawi. May plano pa akong hayaang pumalit sa posisyon ko at maging pinuno ng mga Kaden sa hinaharap. Hinaway kaway ni James ang kanyang kamay at pinutol si Tobias. That won't be needed. I'll investigate this matter though rough on my own. Nalaman kong hindi mo sinasabi sa akin ang totoo. I'll make sure you regret it. Mabuti, gawin mo ang dapat mong gawin. Mahina ang sagot ni Tobias. Naramdaman ni Maxine na may kakaibang pakiramdam sa kanilang pag-uusap at mabilis na naputol. Sige, itigil na natin ang pag-uusap tungkol sa mga bagay na ito. Dapat nating pag-usapan kung paano malulutas ang susunod na krisis ng Caden sa darating na Mount Thunder Conference. Walang plano si James para sa Mount Thunder Conference. Ang priority niya ay patayin si Gabriel at alisin ang mga tao sa likod niya sa isang iglap. Walang pag-aalinlangan na sagot ni James. May ilang oras pa bago ang Mount Thunder conference. My main priority is to kill Mr. Gabriel. Nang marinig ito, hindi napigilan ni Tobias na bigyan ng masalimuot na tingin si James. Inisip niya kung saan nakuha ni James ang lakas ng loob na harapin si Mr. Gabriel. Si Tobias ay napakapamilyar kay Mr. Gabriel. Ang isang taong ito ay sa isang buong paksayon. Nasa likuran niya rin ang mga inapo ng Gusek mula sa isang daang taon na ang nakalilipas. Maliwanag, hindi siya isang tao na dapat pagtripan. Nagulat si Maxine sa matapang na deklarasyon ni James. Gagawin mo ba talaga? Oo. Tumango si James habang sinasabing. Kailangang madumihan ng isang tao ang kanilang mga kamay sa bandang huli. Lumapit na ako kay Harry. Bagamat hindi niya ako kayang bigyan ng malaking suporta, magdaraos siya ng pulong para maghalal ng panibagong commander para kay Red Flame Army. Kung magiging maayos ang lahat, malamang ako ang magiging Red Flame armies commander pati na rin ang pinuno ng five commanders. Sa ganitong paraan kahit napatayin ko si Mr. Gabriel at mag-trigger ng chain event of consequences. Kakayanin ko silang maayos. Napatingin si James kay Tobias habang nagsasalita. Hindi maiwasang magtanong ni Tobias. Anong tinitingnan mo sa akin? Ni James, Si Mr. Gabriel ang nasa likod ng mga eksenang nag-uudyok sa hidwaan at ang taong nagmumungkahi na lutesin ang mga hinaing sa pagitan ng Ancient Four sa Mount Thunder Conference. Siguradong mayroon siyang nakuha. Gamitin ang Blade of Justice para maalis siya. Hindi ka ba magpapakita sa akin ng suporta? Imposible. Ipinikit ni Tobias ang kanyang mga mata at mariing sumagot. Ang mga Kaden ay hindi kailanman makibahagi sa mga usapin sa politika. King Pal Aces Powers, you're still no match for Mr. Gabriel. This person's methods are beyond comprehension. Ni hindi mo alam kung sino ang taong sumusuporta sa kanya. Still, I'd like to try my luck. Ang mga mata ni James na kumikinang. Hindi ako nagpakita ng takot. Gawin mo kung ano ang gusto mo. Ngunit huwag kang lumapit sa mga Kaden para humingi ng tulong kung nahihirapan ka. Hindi kami nandito para panasa ng iyong asterisk sa para sa iyo. Matatag si Tobias sa kanyang paninindigan na hindi tulungan si James. Paalala rin ni Maxine sa kanya. James, remember to not to make any rash decisions. Alam ko, I'll need to think about the long battle ahead. Which reminds me, I'll need your help planning a plan. Talagang hindi, bago pa makasagot si Maxine. Agad na ibinaba ni Tobias ang ideya. Hindi ka tutulungan ni Maxine dito. Natatakot ako, ang kanyang tulong ay maaaring ituring na isang paninindigan mula mismo sa mga Kaden. Na magre-resulta sa pagkaladkad natin sa hindi pagsunod sa salungatan sa politika. Iyan ba ang iniisip mo? Bahagyang napangiti si James at sumagot, Mula nang iligtas mo ako, nasangkot na ang mga Cadence sa bagay na ito. Ang iyong pamilya ay hindi na kayang tumayo sa gilid bilang mga inusenteng tagamasid. Kung hindi, hindi sana nakuha ng mga Cadence. Nahuli sa napakaraming insidente, Pobias. Alam kong nag-aalala ka na hindi kakayanin ng mga Cadence ang resulta ng aking mga aksyon, ito ang dahilan kung bakit nag-aagawan kang bumuo ng mga alyansa na magbibigay daan sa iyo.na mga umatras mula sa Mount Thunder Conference nang hindi nasaktan. Dahil naisip mong gawin ang Blithys bilang iyong mga kaalyado, hindi ba naisip mo na isuko ang iyong kapalaran kay Harry? Bilang hari nang marinig ito, si Tobias ay nahulog sa malalim na pag-iisip. Nahulog sa kawid linya at sinker sa bitag ni James. Sa katunayan, si James ay hindi kasing kumpiyansa na harapin si Mr. Gabriel gaya ng ginawa niyang tawagin. Kaya, binalak niyang kaladga dito ang mga Caden. Hindi pa rin siya sigurado sa uri ng tao na si Tobias ngunit hanggat handa siyang pumanig sa kanya. Sapat na ang pakikitungo sa mga katulad ni Mr. Gabriel, Lolo, tama si James. Mahinang ungol ni Maxine. Ham! Tumingin si Tobias kay Maxine at nakikita ang mga mata. Sa tingin mo rin ba dapat ako pumanig sa hari at Mr. Lee para maprotektahan ang mga Kaden at paigang makaalis tayo? Tumango si Maxine. Oo, lolo, dapat mong malaman ang hari ay kahit sa bansa ng Sol. Karamihan sa mga puwersang sumusuporta sa hari ay mga sinaunang martial artist din sa loob ng Seoul. Napabuntong hininga si Tobias at pinasadahan ng kulubat na kamay ang kanyang buhok. Kung papanig ako, gagawin din iyon ng ibang pamilya at puwersa, masisira ang balanseng pinaghirapan naming ipreserba at magugulo si Saul. Muling sumiklab ang labanan para sa kapangyarihan. Maaaring ito ay mas masahol pa kaysa sa isang daang taon na ang nakalilipas. Ang posibilidad ay tiyak na dumating ng higit sa isang beses sa isip ni Tobias. Gayunpaman, ang lahat ay nagmasid sa pangkalahatang sitwasyon at hindi gustong ipahayag ang kanilang paninindigan ng madalien. Kung siya ang magsisimula, ang iba pang puwersa ay mabilis na magsisimulang pumili ng mga panig kapag naipakita na ang lahat kung saan nakatayo ang kanilang mga katapatan. Ang susunod na hakbang ay ang labanan hanggang kamatayan. Sisirain ng labanang ito ang kapayapaang natamasan ni Saul sa nakalipas na daang taon. Ito ang dahilan kung bakit siya nag-aalangan na magpahayag ng kanyang sinasabi. Lolo, there is a way around this. You can do me as a Kaden and I'll be able to observe the movements of other family from the shadows. Kahit anong gawin ko in the future ay walang kinalaman sa Cadence. Mungkahi ni Maxine sa kanyang matinding sukat sa pananahimik na tono. Sumulyap si Tubas kay Maxine at pagkatapos ay ibinalik ang tingin kay James. Idiniin niya ang kanyang mga daliri sa mesa at nagsalubong ng malalim na kilay sa pag-iisip. Samantala, metiagang naghintay si James ng sagot niya. Pagkaraan ng ilang sandali, maingat niyang pinili ang kanyang mga salita. Ang bawat desisyon ko ay nakaka nakakaimpluensya sa buhay at kamatayan ng mga Cadence. I will stand by my decision to not choose a side until I take my very last breath. Gayunpaman, Maxine's suggestion is quite reasonable. If she's expelled from the family, then whatever, wala siyang kinalaman sa mga Kaden. After he said his piece, he stood up with his hands behind his back and left silently as for Maxine. She looked at James with a smile on her pretty face. Siya nga pala, biglang huminto si Tobias at lumingon sa dalawa. Dahil nandito ka. Kumuha ng pagkakataon na bisitahin ang aming library. Maraming signature martial arts skills sa loob doon. Maaari mong kunin at sanayin ang anumang bagay na nababagay sa iyong gusto. Kakailanganin mo ang lahat ng paghahanda na magagawa mo para magawa ang anumang bagay. Plano mo, gagawin. Nang matapos siyang magsalita ay nagpatuloy siya sa paglalakad. Nakahinga ng maluwag si James. Bagamat ayaw pumili ng panig ni Tobias, pinayagan niya si Maxine na tulungan siya sa pamamagitan ng isang matalinong strategist sa kanyang panig. Maaari niyang iligtas ang kanyang sarili sa maraming problema. James, ito na ang pagkakataon mo. Ang library ng Cadence ay naglalaman ng hindi mabilang na martial arts skills. Kabilang dito ang pinakamahusay na sword technique sa mundo ang 13 Heavenly Swords, hindi magiging maraming tao ang makakalaban mo. Napasimangot si Maxine habang tuwang-tuwa siyang nakikipagdaldalan kay James. Si Tuz ay optimistiko tungkol sa potensyal ni James. Sa kabila ng manipis na pagtatakip ng galit ni James sa kanya, pinayagan pa rin niya si James na pumunta sa library ng pamilya. Hindi ito ang unang pagkakataon na narinig ni James ang tungkol sa labintatlong langit na espada. Na-intriga siya sa sword technique. Sige, gagamitin ko ang pagkakataong ito para tingnan. Ihahatid na kita doon. Tumayo si Maxine at gumawa ng gesture na nagyaya na umalis na siya. Tumayo si James at sinundan si Maxine papasok sa malawak na likod bahay. Pagkatapos nilang maglakad ng mahabang panahon, nakakita siya ng nag-iisang bahay na gawa sa kahoy. Huminto si Maxine at bumulong. nakikita mo ba ang kahoy na bahay dyan? James! Tumango si James! Oo, nakikita ko! Maxine explained in a hushed tone, That's the Grand Patriarch's Closed Door Meditation Sanctuary. It's also a area that's of limits and forbidden to our family members. No one is allowed to enter without permission from the family head, according to the our family tree. Ang taong kasalukuyang naninirahan doon ay marahil ang lolo ng aking lolo. Narinig ko mula kay lolo na ang pangalan niya ay Bennett. Siya ang kasalukuyang panganay pati na rin ang pinakamalakas na miyembro ng sambahayan ni Kaden. Bennett tumigil sa paglalakad si James saglit. Narinig na niya ang pangalang ito noon pa. Habang si James ay nasa ilalim ng kulungan ng Blythe, ang taong nagpasa ng kanyang true energy sa kanya. Si Spencer ay nagtanong sa kanya tungkol sa kanyang relasyon kay Bennett. Oo, sinabi ni Lolo na makapangyarihan ang Grand Patriarch. Naabot niya ang ikatong ranggo ilang dekada na ang nakakaraan. Kung ano ang ranggo niya ngayon, walang nakakaalam. Oh ho ho. You young ones talking about me. Biglang may biglang tumawa kung saan. Bago pa makapag-react sina James at Maxine, may isang matandang lalaki ang biglang sumulpot sa harap nila. Siya ay may puting balbas at isang kakaibang aura. Ito ay ginawa sa kanya na tila siya ay isang immortal na Diyos. Hindi pa nakilala ni Maxine ang Grand Patriarch ngunit agad niyang nalaman na nakatayo sa harap nila ay si Bennett Caden. Agad siyang yumuko ng malalim. It's an honor to meet you. Si James naman ay nanatiling nakatayo at malapit nang makita sa matandang nasa harapan niya. Nakatutok din ang mga mata ni Bennett K. James habang hinahaplos ang kanyang maputing balbas sa katuwaan. Then, he said with a cheeky smile. You must be Thomas' descendant. Right. Tumango si James. Oo, siya ang lolo ko, bilang Grand Patriarch ng Cadence. Dapat alam mo kung ano ang nangyari tatlumpung taon na ang nakakaraan. Tatlumpung taon na ang nakalipas. Ipinikit ni Bennett ang kanyang mga mata nang may pag-iisip habang inaalala ang nakaraan. Ito ay isang madilim na araw para sa aming pamilya. Ako ang isa na Sam Iris sa bis ng pagtatanim ni Thomas at nagpatapon sa kanya mula sa pamilya. Saka alam mo rin na may inatake ang lolo ko. Lumabas na naman sa energy deviation niya. Hindi, hindi ko alam ito. Dahanda ang umiling si Bennett. Natahimik si James nang marinig iyon. Hindi mukhang nagsisinungaling si Bennett. Sa kabila noon. Matibay pa rin ang paniniwala ni James na maaaring may tao sa likod ng energy deviation ni Thomas. At ang taong iyon ay kailangang magmula sa cadence. Punong-puno ka ng lakas at napakatibay ng iyong katawan. Bihira para sa isang taong kasing edad mo ang magkaroon ng ganoong kalaking true energy. Tinitigan ni Bennett si James na nag-iisip. Biglang naging seryoso ang ekspresyon niya. Your true energy. Bigla niyang inabot ang kamay niya at hinawakan ang palso ni James. Pinasadahan niya ng kamay ang kamay ni James at hanggang sa dibdib niya. Pagkatapos, inikat niya si James, idiniin ang braso sa likod niya, at sinuli ang ilang akya points ni James. Pakiramdam ni James ay napigilan siya ng isang malakas na puwersa at tuluyang hindi makagalaw. Maya-maya, Binitawan siya ni Bennett at bakas sa mukha niya ang pagtataka. Ikaw ay bata pa, ngunit ang iyong true energy ay makapangyarihan. May mga bakas pa rin ng true energy sa iyong katawan na hindi pa ganap na naiisip. Sino ang nagpasa nito sa iyo? Natigilan si James sa tanong niya, gaya ng inaasahan ng Grand Patriarch of the Cadence. Maging si Tobias ay hindi maramdaman ang kanyang true energy. Ngunit mabilis na nahuli ni Bennett ang sandali na nagkita sila. Hindi itinago ni James ang katutuhanan mula sa Grand Patriarch. Nahulaan din niya na alam ni Bennett at nagkaroon ng magandang relasyon sa kanyang guro. Si Spencer, nahuli ako at dinala sa Blithiz. Nakilala ko ang isang senior martial artist sa underground prison ng Blithiz na nagngangalang Spencer. Wala na siyang mahabang oras kaya ipinasa niya sa akin ang kanyang true energy nang malaman ko na isa akong inapo ng mga Kaden. Nakita ko, nanlaki ang mata ni Bennett sa gulat nang marinig ito. Isang malungkot na buntong hininga ang pinakawalan niya. Hindi ko akalain na mauuna siyang umalis sa akin dahil sa wakas ay pumanaw na siya. Alam mo ba kung sino ang pangwalong rango na grandmaster sa pamilya Blythe? Wala siyang ideya at piniling huwag magtagal dito. Tumingin si Bennett kay James at masayang pinalakpakan siya sa likod. You're not bad, young man. I'm heartened that the Cadence will have a wonderful successor. By the way, you're here because Tobias allowed you to enter the library. Right, ma'am. Tumango si James. Tumingin si Bennett kay Maxine at ikanaway ang kamay para paalisin siya. Maaari kang umalis sa ngayon. Oo, Grand Patriarch. Sundan mo ako. Itinagilad ni Bennett ang ulo kay James at nagsimulang manguna. Sumunod si James sa likod niya papunta sa kahoy na bahay. Umupo ang dalawa, at nagsimulang magsalita si Bennett. Ang mga Caden ay hindi mabilang na mga signature martial arts na kasanayan sa kanilang pagbabasa. Iilan lang ang ganap na nakabisado ang pamamaraan. Maging si Tobias, na may talento sa paglilinang ay nagagawa lamang ng hanggang sa ikalabing isang espada. Nagulat si James nang marinig ang impormasyong ito tungkol kay Tobias. Grand Patriarch! Ikaw naman! Napatingin si James kay Bennett na nagtataka. Haha! Pinasadahan ng mga daliri ni Bennett ang kanyang puting balbas at tumawa ng masayang masaya. Sapat na ang tawa niya para masagot ang tanong ni James. Pagkatapos niyang tumawa, nagpatuloy siya sa mga tuntunin ng talento. Si Thomas ay mas mahusay kaysa kay Tobias. Sayang naman ang tinahak niyang landas. Kung hindi, sa kanyang kakayahan hindi magiging mahirap para sa kanya na makabisado ang lahat ng labintatlong espada. Baka nagawa pa niya itong gawing perpekto at gamitin ang nakakatakot na ikalabing apat na espada. May ikalabing apat na espada. Siyempre, kilala lang ito ng mga tagalabas bilang 13 Heavenly Swords dahil labing tatlo lang ang pinagkadalubhasaan ng ating mga ninuno noong libo-libong taon na ang nakararaan. Wala pang nakalampas pa noon. Nakabisado mo na ba? Umiling si Bennett. Hindi. Halos hindi ko naabot ang 13 Sword Realm. Habang nagsasalita, patuloy niyang sinisiyasat si James at sinabing, Wala sa ating mga nakababatang henerasyon ang nagpakita ng anumang pangako para dito sa ngayon. Ang 13 Heavenly Swords Technique ay napakahusay na angkop sa kahalili, sa kabutihang palad. Nagpakita ka sa pinakanakakatuwang pagkakataon. Dahil iminungkahi ni Tobias na pag-aralan mo ito. At wala ako sa closed door meditation sa ngayon. Bibigyan kita ng personal na patnubay. Lumiwanag ang mukha ni James at magalang siyang yumuko bilang pasasalamat. Salamat, Grand Patriarch. Here's the sword technique manual. Maaari mo itong pag-aralan at tingnan muna kung ano ang magagawa mo dito. Tanungin mo ako kung mayroong isang bagay na hindi mo maintindihan. Habang nagsasalita, kinuha ni Bennett ang isang ordinary lukong manual at iniabot ito kay James. Kinuha ito ni James at binuksan para tingnan. Ang puwersa ng sword energy ay umaabot ng 3,000 kilometro na sinasakop ang lahat ng bagay na tunatawid sa landas nito. Isang quote ang naitala sa simula ng manual. Si James ay labis na nabighani sa mga salitang ito. Anong uri ng pamamaraan ng espada ito upang matiyak ang napakalalim na pagbubukas? Nagsimula siyang magpunas ng mga mata sa text. Si James ay lubos na namangha sa 13 Heavenly Swords technique matapos niyang isali ang sarili sa manual sa loob ng mahigit dalawang oras. Isinara niya ang manual ng sword technique at napabulalas sa pagkamangha. Hindi ako makapaniwalang may ganoong kahanga-hangang pamamaraan. Hindi katakataka na ito ay itinuturing na pinakamahusay na pamamaraan ng espada sa mundo. Kabanata 1047 Natapos mo na bang tingnan ito? Tanong ni Bennett. Inayos ni James ang sarili at tumingin kay Bennett na may ngiti sa labi. Tumanggo siya at sinabing, Oo, tapos na ako. Ngayon, sabihin mo sa akin kung ano ang natutunan mo pagkatapos mong basahin ito minsan. Nag-isip si James ng sandali at ibinuka ang kanyang bibig. Napakalalim ng disk arteng ito sa swordsmanship hindi lang ito simpleng teknik at maaaring hatiin sa dalawang bahagi. Ang una ay swordsmanship, at ang pangalawa ay tungkol sa paggamit ng enerhiya ng isang tao para kontrolin ang espada. Ang susi ay ang makagalaw sa pagbulag. Bilis. Kailangang mabilis ang swordsmanship ng isang tao para tumaas ang bilis ng enerhiya. Ang espada ay nagsisilbing daluyan ng true energy para maging sword energy. Ang 13 Sword Realms ay kumakatawan sa 13 Sword Energies. Ipinaliwanag ni James ang kanyang pag-unawa sa mga pamamaraan na naitala sa aklat. Tama iyan. Tumayo si Bennett na nakakross ang mga kamay sa likod at sinabing. May kinakailangan bago ka makapagsanay sa Second Sword Realm. Ibig sabihin. Dapat kang pumasok sa fifth rank at magkaroon ng sapat na makapangyarihang true energy na magbibigay daan sa iyong gamitin ang iyong sword energy. Naaapektuhan mo rin ang ulo tungkol sa mga kinakailangan sa bilis at kung paano ito nauugnay sa paraan ng pagpapataas mo ng bilis ng iyong sword energy. Itinaas ni Bennett ang kanyang kamay at isang espadang bakal na nakalatag sa isang bato sa dikalayuan ay biglang lumipad papunta sa kanya. Dahil nasalo niya ang espada sa kanyang kamay, nagbago ang aura ni Bennett. Sa mismong sandaling iyon, mukha siyang martial god na may aura na nagbabantang mangibabaw sa mundo. Bigla siyang gumalaw at mabilis na ibinato sa ere ang kanyang espada. Whoosh! Ang sword energy ay nagmorph kasama ang sword, na naging sanhi ng 13 sword energies na mabuo kaagad sa tabi ng sword. Pinagmasda ng mabuti ni James ang display. Si Bennett ay napakabilis. Sa kabila ng pagiging nasa tuktok ng ikalimang ranggo, halos hindi masunda ni James ang kanyang mga galaw at nakita lamang ang isang after image ng nakasisilaw na sword energy kinokontrol ng iyong enerhiya ang iyong espada, at ang iyong espada ang kumokontrol sa sword energy. Gayunpaman sa pagkalikido ng tubig, itinigil niya ang kanyang mga galaw sa isang posisyon kung saan ang kanyang espada ay nakatutok ng paalang sa malayo. Biglang sumulpot ang 13 sword energies at tumama sa isang artificial na burul isang daang metro ang layo. Ang 10 metrong taas na artificial na burol ay agad na ginawang mga durog na bato sa lupa. Nagmasid ka bang mabuti? Napailing-iling si James. Hindi ako makakita ng malinaw. Dapat mong dahan daw ang subukang maunawaan ito sa iyong sarili. Ipapasa na sana ni Bennett ang espada kay James nang may bigla siyang naalala. Pagkatapos, sinabi niya, gusto kong ibigay sa iyo ang espadang ito ngunit naalala kong ikaw ang Dragon King na may hawak ng Blade of Justice. Ito ay isang kathang isip na sandata na ipinasa sa buong panahon. Ito ay nababagay sa iyo ng gusto. Oh, sagot ni James, maaari mong gamitin ito para sa pagsasanay. Kung hindi ka makabisado at ang execute ng ikatlong espada man lang. Hindi ka papayagang umalis. Inihagis ni Bennett ang espada kay James. Mabilis na lumapit si James para saluhin ito. Taliwas sa kanyang inaasahan, ang espada ay mabigat, at si James ay hindi nakahawak dito. Agad itong bumagsak sa lupa. Klang! Sinipa ng impact ang alikabok sa lupa. Nagulat si James na napakabigat ng espada na hawak ni Bennett ng napakadali. Sinubukan niyang kunin muli ang espada mula sa lupa. Ngunit hindi niya ito nakuha nang hindi ginagamit ang kanyang true energy. Itinuloy niya ang kanyang true energy at bahagya itong nagawang iyangat. Tumayo si James sa harap ng kahoy na bahay at pumikit. Lumitaw sa kanyang isipan ang mga paggalaw ng espada ng labintatlong langit na espada. Dam Aloy ang bosses ni Bennett sa tabi niya. Mayroong dalawang kaharian sa labintatlong langit na espada. Ang isa ay ang swordsmanship, na angkop para sa mga mas mababa sa ikalimang ranggo. Ang pangalawang kaharian ay kinabibilangan ng sword energy at maaari lamang isagawa ang mga nasa ikalimang ranggo pataas. Ang una ay ang pangunahing swordsmanship at kinakailangan upang may sigoa ang huli. Ang layunin na ibinibigay ko sa iyo ay may ang ikatlong espada ng Second Sword Realm. Pumikit si James at nag-isip sandali. Pagkatapos, nagsimula siyang magsanay ng sword technique. Ang 13 Heavenly Swords ay isang komplikadong pamamaraan na nagpapatuloy ng isa na hamampas sa bilis ng kidlat. Nag-ensayo si James sa likod bahay ng mga Caden, sa patnubay ni Bennett. Natuto si James sa ilalim ng isang napakahusay na martial artist at sa makatuwid. Maiwasan ang mga hindi ilalim ng ditor. Sa tuwing makakatagpo siya ng isang bagay na hindi niya maintindihan. Palagi niyang nagagawang bamaling kay Bennett para sa mga sagot. Higit pa rito, napatunayang si Bennett ay isang napakapasensya at napakagandang tagapagturo. Bago niya namalayan, lumipas na ang sampung araw. Kabanata 1048, si James ay nag-iisang nagsasanay ng sword technique sa nakalipas na sampung araw. Naintriga si Tobias sa kanyang dedikasyon. Lihim niyang pinagmamasdan siya ng ilang araw at napansin ang mabilis na pagunlad ni James. Na master na ni James ang first sword realm sa loob ng wala pang sampung araw. Ang batang ito ay walang pag-aalinlangan na may talento sa martial arts. Kinailangan ko ng ilang taon para halos hindi mamaster ang First Sword Realm. Pero inabot lang siya ng sampung araw. Bahagyang nag-aalala si Tobias sa mabilis na pag-unlad ni James. Tahimik siyang umalis pagkatapos na maobserbahan si James ng matagal. Kinailangan ni Tobias na magnilay sa pag-iisa bilang paghahanda para sa nalalapit na Mount Thunder Conference. Isang figure ang lumipad sa likod bahay sa ilalim ng kalangitan sa gabi. Mabilis na kumilos si James habang tuloy-tuloy siyang nagsagawa ng ilang detalyadong diskarte sa espada. Pagkatapos mag-practice ng bawat galaw kahit isang beses, umupo siya para magpahinga. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak. Binasag ng bigla ang malutong na palakpakan ang katahimikan sa likod bahay. Lumapit sa kanya si Bennett na may nakakalokong ngiti. Very good. That's impressive. Para kang pinanganak na isang natural na eskrimidor. Sampung araw ka palang nagsasanay. Nalampasan mo na ang pagsisikap na inaabot ng maraming taon para magawa ng karamihan. Itinabi ni James ang kanyang espada at sumagot ng may sariling ngiti. Napag-aralan mo kasi akong mabuti. Ito ay hindi isang maliit na pahayag na ang swordsmanship ng labintatlong langit na mga espada ay masalimuot. At magiging mahirap para kay James na makabisado ang mga ito ng mag-isa sa napakaikling panahon. Ang dahilan ng kanyang mabilis na pag-unlad ay dahil sa patnubay ng dalubhasa ni Bennett, ayos ni ELF sa Sentimus Sigma M na iwasan niya ang maraming mga hadlang pati na rin ang pagliit ng kanyang mga pagkakamali dahil mayroon siyang karanasang guro na gumagabay sa kanya. Ma'am, not bad. Hinaplos ni Bennett ang kanyang puting balbas at sinabing, Ngayon, maaari mo nang simulan ang pagsasanay sa Second Sword Realm. Dito mo malalaman ang 13 Heavenly Swords Technique. Tumango si James. Muli niyang dinampot ang kanyang espada at itinaas iyon. Biglang nawala ang kanyang katawan. Lumitaw siya ng mataas sa himpapawid. Mga dalawampung metro mula sa lupa. At ikiling ang kanyang mahabang espada. Sa sandaling iyon, ang mahabang espada ay biglang nagsimulang kumikinang kasama ang tunay na enerhiya na natamo dito. Hindi nagtagal at nabuo ang sword energy. Gayunpaman. Ang hindi pangkaraniwang bagay na ito ay natapos sa sandaling ito ay nagsimula at nawala ng walang bakas. Hindi nagawa ni James na bumuo ng sword energy. Lalo pa itong kontrolin. Huwag kang mag-alala. Take your time. Tandaan. Ang espada ay isang extension ng iyong katawan. Ang sword energy ay isang sagisag din ng iyong enerhiya. Ang paraan ng pag mo sa Sword Energy ay halos kapareho ng True Energy. Ngayong naabot mo na ang tuktok ng ikalimang rango, ikaw ay isang maliit na hakbang lang ang layo mula sa paggamit ng ikaanim na rango. Kung maaari mong isagawa ang espada, maaari mong lubos na ganap alang ang iyong sarili na opisyal na nakapasok sa ikaanim na rango. Panay ang feedback ni Bennett sa kanya sa pag-iingat sa sinabi sa kanya. Si James ay patuloy na nagsisikap at patuloy na nagsasanay. Lumipas ang oras sa isang iglap. Si James ay nahuhulog sa pagpino ng kanyang mga kasanayan sa espada at nanatili sa mansyon ng mga Caden sa loob ng isang buwan sa isang kisap mata. Sa unang sampung araw, pinagkadalubhasaan niya ang lahat ng mga diskarte sa espada mula sa First Sword Realm sa sumunod na sampung araw na sumunod. Bumigkas siya ng mga pag-awit at nagsanay sa ikalawang sword realm ng labintatlong langit na espada. Nadrill sa kanyang pagkatao na kontrolado ng true energy ang sword at ang sword naman. Kinokontrol ang sword energy. Pagkatapos ng dalawampung araw, sa wakas ay nagtagumpay siya. Whoosh! Sa likod bahay ng mansyon ng mga Caden. Humawak ng espada si James at hinampas ng malakas. Mula sa espada ay lumabas ang maliwanag na sword energy. Ang materialized na sword energy ay isang mahabang matalas na espada na nagpakita ng nakakatakot na lakas at agad na winasak ang wall gate na may sampung metro ang layo. Ibinalik ni James ang enerhiya sa kanya. Haha, tawa ng tawa si Bennett at Pinuri. Not bad at all. You're outstanding, my boy. It's only been a little over a month. But you've already managed to materialize your first sword. If you're committed, the sky is your limit. Siguradong magagawa mong isagawa ang lahat ng labintatlong espada at maging ang ikalabing apat na espada na may napakalaking lakas sa darating. Pinunasan ni James ang pawis sa nuo. Tinanong niya. Grand Patriarch, gaano na po ako katagal nag-practice dito? Sinabi ni Bennett, tatlumput tatlong araw na ang nakalipas. Napalunok si James nang marinig iyon. Hindi niya inasahan na napakaraming oras ang lumipas mula nang magsimula siya. Kasalukuyan siyang nag-iisip kung ano ang nasa labas ngayon simula nung nawala siya. Grand Patriarch I'm ever grateful for your hospitality but I can't stay any longer. Maraming bagay ang kailangan kong ayusin. Go, go. Napangiti si Bennett habang pinipitik ang kanyang pulso. Sa una, itinakda niya ang kondisyon na hayaang umalis si James pagkatapos na makabisado ang ikatlong espada upang bigyan siya ng presyo. Ito ay hindi pa nagagawa para sa sinumang makamit ang napakaraming bagay sa loob ng isang buwan. Mukhang natagpuan na ng mga Kaden ang kanilang kapalit. Natuwa si Bennett, sentimental na kumikinang ang mga mata niya habang marahang nilagay ang kamay sa balikat ni James. Inaasahan kung makita kang makabisado ang ikalabing apat na espada balang araw. Gusto kong makita ang kapangyarihan nito kahit isang beses sa aking buhay. Salamat sa paggabay mo. Yumuko ng malalim si James bilang pagpapahayag ng kanyang pasasalamat muli. Sa patnubay ni Bennett, pinagkadalubhasaan ni James ang una at pangalawang sword realm ng labintatlong langit na espada. Sa madaling salita, opisyal na siyang nakapasok sa ikaanim na ranggo kasama nito. Isa siya sa sa ilang tao na nakakuha ng ganoong lakas sa kanyang edad. Si James ay labis na nagpasalamat kay Bennett. Bennett waved his hand in the dismissal and lightly said, "That's enough. You should go." Ang hiling ko lang ay puntahan mo ako tuwing libre ka. Hindi na nagsalita pa si James. Tumalikod siya at umalis. Nananatili siya sa likod bahay ng mansyon ng mga Caden nitong nakaraang buwan at hindi man lang lumibot sa harap ng bakuran. Sa nakalipas na buwan, wala siyang ideya tungkol sa nangyari sa labas ng mundo. Sa sandaling umalis siya sa likod bahay at lumapit sa harapan, narinig niya ang mga taong nagtatalo. Tumingin siya sa direksyon ng kaguluhan. Maraming tao ang nagtipon sa labas ng isang silid. Maxine alam mo ba ang ginawa mo? Halatang binaliwala mo ang mga alituntunin ng aming pamilya at nilabag mo ang mga ito. Masyadong malambot ang ulo ng pamilya sa iyo. Paano mo tangkaing magnakaw ng mga manual ng martial art? Pinagalitan ng ilang tao ang isang kabataang babae. Siya ay nasa edad dalawampu at nakasuot ng casual na damit, ayos ni ELF Sake, Sentimo Sigma M siya ay halos nakadapa sa lupa. Kumunat ang nuo ni James at naglakad na sumisigaw. Anong nangyayari? Nang makita nila si James na papalapit, natigilan ang mga Caden na nagkukumpulan. Alam ng bawat Caden na si James ay nakatira sa likod bahay ng mga Caden noong nakaraang buwan at personal na pinangangasiwaan ng Grand Patriarch habang sinusubukan niyang matutunan ang mga signature martial art technique ng kanilang pamilya. Marami sa mga nakababatang Kaden ang nag-init sa inggit nang makita siya. Bakit siya? Sila ang mga sumusunod pati na rin ang mga inapo ng mga Kaden ngunit hindi pa sila nakatanggap ng ganoong espesyal na pagtrato dati. Gayunpaman, pa ang inapo ng isang taxil sa pamilya ay nagkaroon ng pagkakataon na personal na turuan ng Grand Patriarch. Nagkaroon pa nga ng balita na gustong sanayin ni Tobias si James para maging pinuno ng Caden sa darating. James, problema ito ng pamilya. Ang isang tagalabas na tulad mo ay hindi dapat makisangkot dito. Isang hindi magiliw na bosses ang bumungad sa kanya. Lumingon si James sa pinanggalingan at nakitang ito ay walang iba kundi si Bobby Caden. It was the very same brat that caused her a lot of trouble in the past. Inagaw niya si Thea at sinubukang sirain ang mukha nito para pilitin itong ibigay ang sinaunang dibdib mula sa sinaunang punto ng prinsipe ng Orchid Mountain. Huwag mong ipagpalagay na miyembro ka ng mga Kaden dahil pinuprotektahan ka lang ni Lolo. Matagal nang ipinatapon ng Grand Catriarch ang pamilya mo sa Cadence. Bobby was not giving James an ounce of courtesy and pointed to the gate as he said dismissively. Get lost, samantala, nanatiling tahimik ang mga nakatatanda ng cadence. Gayun pa man, malinaw na nakikita mula sa kanilang malayong mga ekspresyon ng presensya ni James ay hindi konais nais. Ang ilan ay binatupa nga siya ng maput na tingin. Pinagmasda ni James ang paligid. Nahulaan niya na ang mga taong ito na nagpakita sa kanya nang walang pigil na puot ay pinatay ni Thomas ang kanilang mga kamag-anak. Hindi sila pinansin ni James at tumingin kay Maxine. Nakaluhod sa lupa habang nakasugsob ang nuo sa sahig. Tanong niya, Maxine, anong nangyayari? Bago pa makasagot si Maxine, isang matanda ang humakbang na nasa likod ng mga kamay. Pinandilatan niya si James at malamig na sinagot. Si Maxine ay nasira ang aming mga patakaran sa pamilya sa pamamagitan ng pagpasok sa library ng pamilya at pagtatangka na nakawin ang mga manual ng martial art ng mga Caden. Nahuli siya sa akto. One third. Napatingin si James sa matanda. Ang hitsura ng matandang lalaki ay medyo katulad ng kay Tobias. Ang tao ay malamang na kapatid ni Tobias na ginawa rin siyang lolo ni James. Totoo ba iyon? Maxine, wala bang paraan? Hinawakan ni Bobby si Maxine sa lupa at kinuha ang isang handwritten manual mula sa kanya. Then, ibinagsak niya ito pabalik sa sahig at umungol. Ayan ang matibay mong ebidensya. Lumuhad si Maxine sa lupa at ibinaba ang ulo. Hindi niya ipinagtatanggol ang sarili. Anong nangyari? Kinaikit ni James ang kanyang mga mata. Biglang may naalala siya. Ito kaya ang plano ni Tobias. Isang pagkakataon para putulin si Maxine sa pamilya. Pagdating sa realisasyon, seryosong tumingin si James kay Bobby. Kahit na ito ay totoo, hindi na kailangang paluhod sa kanya. Inabot ni James at marahang tinulungan si Maxine na bumaba sa lupa. Kabanata 1050 ito ay kalokohan. Sigaw ng nakatatandang Kaden. Nakakabingi ang lumalakas na boses niya. Niyanig nito ang lahat ng naruroo na parang kulog. Maging si Maxine ay nabigla sa kanyang pagsabog. Sinulyapan ni James ang matanda at mahina hong sinabi. Ano ang gusto mo? Kinaikit ng matanda ang kanyang mga mata. alin Alinsunod sa mga alituntunin ng aming pamilya. Ang pinakamagaan na parusa para sa mga pumapasok sa silid-aklatan ng walang pahintulot ay ang pag-alis ng kanilang cultivation days at ang kasunod na pagpapatalsak sa aming pamilya. Ang mas matinding parusa ay nagsasaad na ang mga nagkasala ay papatayin sa lugar. Subukan mong patayin siya kung maglakas loob ka. Nagdilim ang ekspresyon ni James at ibinalik niya ang galit na tingin ng matanda. Kinaila ni Maxine si James sa gilid at bamulong. James, just leave me be. I've violated the family's rules by sneaking into the library. Just let them punish me. Mabuti at kinikilala mo ang iyong sariling mga kasalanan. Dahil alam naming lahat ang iyong krimen. Ako ang mag-aalis ng iyong pagtatanim at magpapatalsak sa iyo sa pamilya. Biglang itinaas ng matanda ang kanyang kamay at isang malakas na puwersa ang lumitaw sa kanyang sarili. Palad, sa pilitang nitong hinayla si Maxin patungo sa kanya, naisip ni James na ito ay isang pakana ni Natobias at Maxin na magre-resulta sa pagpapatalsak sa kanya sa pamilya, gayon paman. Matatapos ang buhay ni Maxin kung tatanggalin nila ang kanyang cultivation base, mabilis siyang humakbang. At hinawakan ang balikat ni Maxine hinayla siya papunta sa kanya. Dalawang puwersa ang ham attack kay Maxin dahilan para mawalan siya ng balanse. Nahulog siya sa mga bisig ni James. Inakbayan siya ni James at bahagyang umatras. Habang ginagawa niya ito, nanatili siyang nakatitig sa matanda na nasa harapan niya. Mariing tinanong ni James ang matanda. It's just a martial art manual. This isn't a severe crime. There's no need for such cruel punishment. Can't you just excommunicate her? Bakit kailangan mo ring ay abolish ang kanyang cultivation base? Tumigas ang mukha ng matanda nang marinig niya ito. Ang kanyang pangalan ay Carson Caden. Hindi lamang siya isang matanda sa pamilya, ngunit siya rin ay bunsong kapatid ni Tobias. Sa mga tuntunin ng lakas, Malayo siya sa pagiging isang walang kapantay na manlalaban. Gayunpaman, siya ay isang Grandmaster pa rin ng ikalimang ranggo. Gayunpaman, may nagawang agawin si James mula sa kanya. Napuno ng gulat ang kanyang mga mata. Ang buong eksena ay nagulat din sa iba pang mga Kaden. Bakit napakalakas ni James? Kilalang kilala nila si James at alam nilang kamakailan lang ay nilinang niya ang kanyang true energy. Gayun pa man, narinig din nila na ang kanyang cultivation base ay pilit na inalis ng pinuno ng pamilyang Johnston. Paano kaya siya magkakaroon ng lakas para labanan ang isang kasing kapangyarihan ni Carson? Pinipilit mo bang makialam sa mga problema ng pamilya ng mga Caden? Bata, ang aming mga patakaran ay ipinasa sa libo-libong taon. Talagang walang sino man ang pinapayagang lumabag sa mga ito. Nararapat na parusahan ng kamatayan. Humakbang si Bobby, tinusok ang daliri sa direksyon ni Maxine. At nagsalita, I don't care about your rules. Malamig na sagot ni James. Ganyan ka lang kasabik mamatay ha. Agad na bumunot ng baril si Bobby at itinutok kay James, Ice ni ELF sa K. Sentimo Sigma M nagsimula siyang magsalita ng malakas at nakakatakot na boses. Lahi ka ng isang makasalanan. Sino ka para makialam sa mga problema ng pamilya natin? Lumuhad ka sa harapan ko. Ang ibang matatandang nanunood sa mga pangyayari ay hindi humakbang para pigilan si Bobby. Tumahimik siya habang samasang ayon sila sa kanyang mga aksyon. James, kalimutan mo na. Ako talaga ang may kasalanan. Pilit siyang inaalis ni Maxine. Inakap siya ni James ng maingat at pinandilatan si Bobby kasama ang iba pang miyembro ng pamilya. Mahinahon niyang sinabi, mula ngayon, hindi nakasama ni Caden si Maxine. Ibig sabihin, wala kang masabi kung buhay man siya o hindi. Pagkatapos magsalita ay nagmamadaling kinalagad ni James si Maxine. Anak ng Ab Asterisk Nagpaputok ng baril si Bobby. Hindi man lang lumingon si James para tingnan kung saan ito nang gagaling. Sinalo lang niya ng mga daliri ang bala at itinapon. Klang! Ang bala ay nahulog sa lupa na may malakas na tunog. Marami ang nagulat sa tanawing ito. Sa bubong, sa hindi kalayuan, isang matandang lalaki ang nakaupo habang pinagmamasdan ang iba mula sa mga anino. Si Tobias iyon, nang makita niya ito. Sumimangot si Tobias. Paano naging napakalakas ng batang ito? Napakahusay niyang itinago ang kanyang lakas. Natuklasan kaya niya ang sekreto ng Moonlit Flower sa Cliffside's Edge. Matapos masaksihan si James na master ang First Sword Realm ng 13 Heavenly Swords. Pumasok si Bennett sa Closed Door Meditation. Kaya, Namiss niya ang tunay na kamangha-manghang tanawin ng pag-execute ni James sa second sword realm ng teknik. Ang lakas na ipinakita ni James ay ikinagulat nila. Para saan mo kinukuha ang mansyon ng mga Caden? Sa tingin mo ba makakaalis ka sa gusto mo? Bulong ni Tobias at tumalon mula sa bubong. Lumipad pa sulong. Itinaas niya ang kanyang kamay at itinulak ang kanyang palad pasulong habang nasa himpapawid. Kabanata 1051 Hinayla ni James si Maxine sa lupa at umalis. Matapos nilang makalakad ng ilang metro ang layo, bigla silang nakarinig ng may galit na bulalas. Naramdaman ni James ang isang malakas na puwersa na tumatama sa kanya. Ang tindi ng pagbabanta ay nagpapataas ng goosebumps sa buong balat niya. Buong lakas niyang itinulak si Maxine palayo at tumalikod habang nakataas ang kanyang mga kamay para harapin ang pagbabanta. Boom! Nagsalpukan ang puwersa at nagresulta sa isang malakas na pagsabog. Ang mga labi ng mga puwersa ay nagtagal sa hangin at naging dahilan upang ang mga kalapit na disipulo ni Caden ay sumure-sure mula sa sobrang lakas nito. Ang mga walang true energy ay nahulog sa lupa at umubo ng dugo. Naramdaman ni James ang malakas na puwersa na damaloy sa kanyang palad at sa kanyang katawan. Namanhid ang kanyang braso, at natisod siya ng ilang metro pa atros. Bukod pa riyan, ang enerhiya ng dugo sa kanyang katawan ay bumulaga at naging sanhi ng paglabas ng dugo mula sa kanyang lalamunan. Pinilit niyang tiisin ang sakit habang lumulunok siya ng isang subo ng sarili niyang dugo. Si Tobias ay matatag na nakatayo sa lupa at ang kanyang mga mata ay kumikinang nang mabangis habang nakatitig kay James. Halos hindi niya maproseso ang katutuhan ng sapat na ang lakas ni James para makayanan ang pag-atake mula sa kanya. James, magaling ka sa pagtatago ng lakas mo. Hey, napangisi si James. Tinanong ni Tobias, ang iyong tunay na enerhiya ay lumago ng husto. Sa nakikita mong nakatayo ka pa rin. Tama ba ako sa pag-aakalang nakapasok ka na sa ikaanim na rango? Ang tagalabas na ito ay isang pang-anim na rango na grandmaster. Lahat ay nakatingin kay James na hindi makapaniwala. Hindi nila akalain na posibleng naabot na ni James ang ikaanim na rango ng Ganoon Kabiles. Bahagyang umiti si James at hindi sumagot sa tanong ni Tobias. Sa halib, iniba niya ang topic at nagtanong, pwede ko bang isama si Maxine? Ikinulong ni Tobias ang kanyang mga kamay sa kanyang likuran ay sumagot. Siyempre, gayunpaman, ipaalala ko sa kanya na kapag nakalabas na siya sa mga tarangkahan na ito. Hindi na siya magiging bahagi ng pamilya Caden at wala siyang kinalaman sa atin. Hindi sumagot si James at tumalikod na para umalis. Lumapit siya kay Maxine at hinayla ang pulso nito sabay-sabing, Let's go! Walang pagdadalawang isip na sinunda ni Maxine si James at umalis na silang dalawa sa compound ng mga caden. Agad na namutla ang mukha ni James pagkatapos nilang maglakad palabas. Hindi na niya natiis ang pile at tumulo ang dugo. James! Nagulat si Maxine at mabilis na kumuha ng tisyo para panasan ang dugo sa labi niya. Napakalakas niya. Malamig at mapula ang mukha ni James habang mahinang umungol. I didn't expect Tobias to be so strong. One light blow was enough to agitate my blood energy this much. Inilagay ni Maxine ang braso sa balikat nito at I know si James. Ayos ka lang. Kinawayan siya ni James. Menor de edad lang na pinsala at hindi seryoso. Magiging maayos din ako pagkatapos kong magpahinga ng kaunti. You're too reckless. How could you reveal your strength so easily? Saway ni Maxine sa kanya. Ayos lang. Pahayag ni James. I've always have people aiming for my head. It's not something new. Matagal ko nang itinatago ang lakas ko. Pero hindi na ito kakailanganin since I plan to action against Mr. Gabriel. Gusto kong makita kung sino ang may mga ball ang darating para sa akin pagkatapos. Tatanggalin ko ang sino mang magtangkang hawakan ako. At saka, huminto si James at sinabing, wala akong tiwala kay Tobias. Gusto kong makita niya ako bilang isang banta. Doon lang siya magsisimulang kumilos. Baka subukan niyang paalisin ako. At sa sandaling mangyari iyon, ilantad niya ang kanyang sarili. Si Tobias ay mabait at nagmamalasakit sa kanya. Gayunpaman, ito mismo ang dahilan kung bakit naghinala si James sa kanya. Ang kanyang intuition ay nagsasabi sa kanya ng isang bagay na mali tungkol kay Tobias at nakikipag-ugnayan lamang siya kay James sa pamamagitan ng isang harapan. Natahimik si Maxine nang marinig iyon. Feria na, tumalikod na si James at umalis. Kabanata 1052 Sumunod naman si Maxine sa likod ni James. Pagkaalis ng dalawa, lumabas si Tobias sa mansyon ng mga Caden. Nakatayo siya sa gate at pinagmamasdan ng mga figure ni na James at Maxine na unti-unting nawawala sa kanyang paningin. Unti-unting nagdilim ang kulubat niyang mukha habang bumubulong. Kailan pa naging malakas ang enerhiya ng batang ito? Kahit na binuksan niya ang kanyang gobernador vessel conception vessel, at eight extraordinary merit ions. Imposible para sa kanyang true energy na magkaroon ng ganitong lakas sa loob ng maikling panahon. Nalito si Tobias at hindi makabuo ng isang kapanipani walang paliwanag para sa bagong nahanap na lakas ni James. Nagdulot ito sa kanya ng lalong pagkabalisa at hindi mapakali. Pagkalabas ng mansyon ng mga Caden, Naghanap sina James at Maxine ng liblib na lugar para makapagpahinga sandali. Umupo si James sa lotus position at inikot ang kanyang true energy para subpuin ang blood energy sa kanyang katawan. Habang pinapagaling ang kanyang pinsala, tinanong niya na nakapikit pa rin ang kanyang mga mata. May nangyari ba sa labas ng mundo noong nanatili ako sa Grand Patriarch? Walang makabuluhang nangyari. Ah! Teka, tumawag si Quincy mula sa Kensington. Sinabing nabigla siya at kailangan niya ng payo mo. Dahil nagsasanay ka sa likod bahay, hindi ko naisip na abalahin ka tungkol dito. Ano ang sitwasyon sa Kensington? Mabilis na kumilos si Madeline. Sa loob ng isang buwan, naglunsad sila ng hindi mabilang na mga bagong gamot at agad na kinuha ang domestic pharmaceutical market. Pumilma rin sila ng mga kontrata sa mga ospital sa buong bansa at naging pangunahing tagapagtustos ng gamot para sa mga pangunahing ospital. Samantala, ang mesay ay nasa bingit ng pagkabangkarote. Maikling ipinaliwanag ni Maxine ang kamakailang pag-unlad sa Kensington. We're not in a rush. Our target is Mr. Gabriel. We must eliminate the ones close to him first before moving on to the main event. Madeline will be our first target. Ice ni ELF sa K, sentimo sigma M mahinahon na sabi ni James. Um, dot nga pala. Biglang may naalala si Maxine at nag-aalangan na sinabi. Habang nagsasanay ka ng 13 Heavenly Swords, nakipagtipan si Tiara, pero... Napatingin si James kay Maxine. Pero ano? Natigilan si Maxine. Gusto kong humingi ng opinyon mo pero ayaw kitang abalahin dahil abala ka sa pagsasanay ng 13 Heavenly Swords Technique. I took matters into my own hand and ruined her engagement ceremony. Ha! Gumuho ang poster ni James habang gulat na nil Ingon si Maxine. Pinaikot-ikot ni Maxine ang sariling buhok at ngumitit. Although you and Thea have reconciled, I was worried na baka magsisika, so, I disguised myself as you and snatched Tiara away from her engagement ceremony. Then, I sent her back to Kensington. Nahirapan si James na makabuo ng magkakaugnay na tugun sa mga padalos-dalos na aksyon ni Maxine. Si Maxine ay lumilikha ng mga salungatan sa walang magandang dahilan. Gayunpaman. Hindi niya lubos na maayawan ang mga aksyon ni Maxine. Hindi pa rin siya sigurado sa nararamdaman niya para kay Tiara. Hindi mo na kailangang gawin ito. Pero salamat, ngumisi si Maxine at ngumiti. Si Thea ay isang disenteng babae. Ngunit si Tiara ay mabait din. Mukha siyang malambot ngunit nakakagulat na determinado. Kanina pa niya hinihintay ang sagot mo sa kanya. Pero, wala kang sinabi. I took the liberty of telling her that you'll dalhin mo siya sa pag-iisa sa kanayunan pagkatapos ayusin ang lahat ng mga bagay na nakakagulo. Tuwang-tuwa siya at sinabi pa niyang wala siyang pakialam na kasama mo si Thea. Masaya siyang makasama ang iyong gilid. Nagsalita si Maxine na parang walang kwentang bagay ang ginawa niya. Kinurot ni James ang kanyang mga templo at sinabi sa isang nagbitiw na tono. Sinisikap mo bang pahirapan ako? Iyon ay dahil lumaki ka sa makamundong mundo, sa sinaunang martial art world. Ganap na normal para sa isang malakas na lalaki na magkaroon ng maraming asawa. Ganoon ba? Nawala ng masabi si James. Siyempre, the strong dictate the rules of society. If you really desire it, it's not a big deal kung gusto mo si Thea. Quincy or all of them sa tabi mo. You're not only strong but you're also a hero. Ikaw nakatadhana akong magkaroon ng higit sa isang babae sa tabi mo. Ang pagkarinig nito ay mas lalong natahimik si James. Hindi niya naisip ang tungkol dito. Sa buong buhay niya, gusto niyang gugulin ito sa isang tao lamang. Ang puso ng isang tao ay may sapat lamang na espasyo para sa isang tao. Paano niya mapapangasawa silang lahat? Ang ideya mismo ay lubhang hindi maiisip. Kabanata 1053, yung malakas ang nagdidikta ng mga alituntunin ng lipunan. Ha! Inulit ni James sa kanyang puso ang sinabi ni Maxine at mas kumbinsido siya habang paulit-ulit niyang sinasabi iyon sa kanyang sarili. Mabilis siyang umiling at itinaboy ang taksong iyon. Bumaling kay Maxine. Nagtatakang tanong niya, kung ikaw iyon, gusto mo bang ipakita ang iyong lalaki sa ibang babae? Ako, napapikit si Maxine sa tanong nito, she was not expecting James to direct whatever she said back at her. Mula pa noong bata pa siya, lumaki siya sa sambahayan ng Caden at dahil dito, nalantad na siya sa mga alituntuni ng sinaunang martial world mula sa murang edad. Ang lahat ng bagay sa kanyang buhay ay mahalaga na tukoy na. Alam niya na siya ay karaniwang isang kasangkapan upang bumuo ng mga relasyon sa kasal sa ibang mga pamilya sa hinaharap. Ang pag-aasawa ay hindi isang bagay na pinag-isipan niya noon. Ang tanging naisip niya noon ay ang magpapakasal siya sa isang highly capable martial artist. Kung anong klaseng tao siya o kung gaano karaming babae ang mayroon siya, hindi ito isang bagay na makokontrol niya. Malamang gagawin ko, sabi ni Maxine habang nakalagay ang isang daliri sa baba. Kung talented siya at malakas, sino ako para monopolyo siya? Pagkarinig nito, mapait na ngumiti si James. Hindi niya maintindihan ang loika ni Maxine. Sa kabila noon, napaisip din siya, nag-alinlangan siya sa nakaraan. Dahil dito, Binaygo niya ang maraming tao. Kung kaya niyang pakasalan silang lahat. Lahat ay masiyahan ba? Diba? Sa sandaling sumagi sa kanyang isipan ang ideya. Mabilis niya itong bineto. Talagang hindi. Hindi yun magiging patas sa sinuman. Hindi kay Thea o kay Tiara. Inalis niya ang magulong pag-iisip at ipinagpatuloy ang pag-ikot ng kanyang enerhiya upang pagalingin ang kanyang mga sugat. Tahimik na tumabi si Maxine at pinagmamasdan siya. Pagkaraan ng ilang sandali, hindi sinasadyang sumile ang isang ngiti sa kanyang mukha. Noon pa man ay iniisip niya na ang kanyang kapalaran ay nasa mga kamay ni Tobias. Hindi sumagi sa isip niya na isang araw ay iiwan niya ang cadence. Sa wakas. Siya ay natapos na malaya mula sa pasanin ng pagiging isang Kaden at ang mabibigat na tanikala na kasama nito. Iniunat niya ang kanyang mga braso, itinaas ang kanyang ulo, at dinama ang simoy ng hangin. Nakahinga sa sariwang hangin, masaya siyang bam -ulong. Ang pakiramdam ng pagiging malayang gawin ang gusto ko at hindi kailangang gumana ng perpekto ay napakasarap sa pakiramdam. Iniisip ko kung gaano ito katagal. Alam ni Maxine na pinatalsik siya ni Tobias sa pamilya dahil ayaw niyang masangkot sa labanan ng mga puwersang politikal. Sa kabila noon, gusto pa rin ni Tobias na gamitin si James bilang sandata para patayin si Mr. Gabriel At. Kung maaari, para itapon din ang tatlo pang pamilya. Kaya naman... Pinatalsik niya siya sa pamilya para bigyan si James ng kalamangan na kaya niyang ibigay. Nang protektahan siya ni James kanina, naramdaman niya ang bilis ng tibok ng puso niya. Sa totoo lang, sobrang nagustuhan niya ang pakiramdam na iyon. Saglit na nagpahinga si James at matagumpay niyang napigilan ang rumaragasang blood energy sa kanyang katawan at tumayo. Napansin niyang parang tanga si Maxine sa tabi niya. Anong tinatawa-tawa mo? Ha! Biglang bumalik sa katinoan si Maxine at inalis ang ngiti niya, Ice ni ELF sa K, sentimo sigma M tanong niya. Nakangiti ba ako? Oo, sensir na sagot ni James. Mukhang nakangiti ka ng napakasaya. Hindi, hindi ako. Tumalikod si Maxine. Bahagya siyang kinabahan at nahihiya na ilantad ang ganoong panig kay James. Nagmamadali niyang iniba ang usapan at nagtanong. Nga pala, kailan mo balak gumawa ng hakbang laban kay Mr. Gabriel ni James? Kailangan ko munang makipagkita sa hari at magtanong tungkol sa pagpili ng bagong commander ng Red Flame Army. Isang buwan na ang nakalipas at dapat lumabas na ang mga resulta. Pagkatapos kung sinabi ang posisyon, maaari na tayong magsimula. Pagpaplano mula doon, let's go. Lumayo si James, at tahimik na tumakbo si Maxine sa likuran niya. Ang mga kamay ni Maxine ay walang pag-iingat, at hindi niya namamalayang nagsimulang ngumiti muli. Biglang may pumasok na tanong sa isip niya, at nagtanong siya, By the way, James, sino sa kanila ang gusto mo? Si Thea ba? Quincy, O di kaya'y si Tiara ang nakasama mo noon? Kabanata 1054. Pumikit si James at nag-isip sandali. Sa wakas, sumagot siya. Thea, siya lang ang dahilan kung bakit siya nakatayo dito ngayon. Upang mailigtas siya, si Thea ay nasunog at nasaraan ng anyo ng kakilakilabot. Dahil dito, Naging isang buhay na impyerno ang sumunod na sampung taon ng kanyang buhay. Dahil sa kanyang sakripisyo, nanumpa siyang protektahan si Thea sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Ganun ba? Paano ang first love mo? Quincy, naniwala siyang buhay ka at naghintay ng sampung taon para sa iyo. As for Tiara, you'll have to take responsibility for that too, tutal kasama niya ang anak mo. Hearing this, James froze instantly. He turned around and stared at Maxine as the color drained from his face. Eh anong sabi mo? Tumawa ng mapanuksong sabi ni Maxine. Tiara's pregnant. Ano? Hindi makapaniwalang bulalas ni James. Siya ay buntis. Yeah, remember how I pretended to be you at Tiara's engagement ceremony and took her away? Tuwang-tuwa siya at sinabi niya sa akin ang lahat. Plano niyang mag-isa ang anak. Pero pinilit ng pamilya niya. Her to get engaged. She was basically left with no choice but to agree. Maxine said with a bright smile. Congratulations, you're going to be a father soon. How are you feeling? Excited ka na ba? Kinikilig ka? James was not excited or thrilled. His blood ran cold. Paanong nangyari ta? Seryosong tanong niya. Alam ba ni Thea na pinapanta si Tiara sa Kensington? As she does not, I didn't even dare to tell her. What would we do if she acted impulsively? She's a Grandmaster of the Third Rank and the God King Palace's Master. Si Tiara naman, is ordinaryong tao lang. Tinapik ni Maxine ang balikat ni James sa bayngiti. Don't worry. Itago mo na lang kay Thea at bumili ng villa para kay Tiara para maipanganak niya ang bata at mapalaki ito ng mapayapa. Maxine, I seriously owe you one. Kung hindi dahil sayo, nakipagnobyo na si Tiara sa iba. At hindi ko malalaman na buntis siya sa anak ko. Nagpasalamat si James kay Maxine bagamat hindi siya sigurado kung paano haharapin ang hindi inaasahang sitwasyon. Tinulungan nga siya ni Maxine. Sinabi ko na kanina diba? Hindi mo naman kailangan magpasalamat. Nagkunwaring nagpout si Maxine at saka tumawa. Habang nasa likod ang mga kamay, sunipol siya at naglakad palayo. Saglit na nawala sa pag-iisip si James at sa huli ay hinabol siya. Sa tingin ko dapat akong bumalik sa Kensington upang suriin ang sitwasyon. Ikaw ang magdesisyon. Napatalsik ako sa mga Cadence. Kaya susundan kita saan ka man magpunta at gagawin ang anumang iutos mo sa akin. Ngumiti ng matamis si Maxine, mukhang good mood siya pagkaalis ng Cadence. Sige, babalik muna ako sa Kensington at makikipagkita sa Hari mamaya. Hindi na isip ni James ang pagbubuntis ni Tiara. Tatlong buwan na ang nakalipas. Paano niya mate at tago sa kanya ang isang mahalagang bagay? Sa halip na magbook ng tiket sa eroplano, dumiretso si James sa rehiyon ng militar para sumakay ng army helicopter papuntang Kensington. Nagpakita ang gloom nang dumating siya sa tarangkahan ng rehiyon ng militar. Nakangiti siyang naglakad papunta kay James at sinabing, James, pagkatapos ng hindi mabilang na mga pagpupulong at maraming deliberasyon, Nagpasya ang Parliament na italaga ka bilang Commander ng Red Flame Army at sumang ayon na hayaan mong panatilihin ang iyong posisyon bilang Commander ng Itim. Dragon Army, maaari mong gawin ang lahat ng gusto mo ngayon ng walang pag-aalala. Gayunpaman. Ang mga kahihinatnan ay isang bagay na kailangan mong harapin ang iyong sarili. Sige, tumango si James. Ngayon na siya ay commander ng Red Flame Army. Mayroon siyang kapangyarihan na ipatupad ang batas sa buong bansa. Gawin mo ito sa lalong madaling panahon. Sinabi ni Gloom na may seryosong tono. Ang pagtatalaga sa iyo bilang commander ay matagal nang napag-usapan dahil maraming tao ang tutol dito. Marami kang gustong gawin. Hindi mo dapat masyadong matagalan at harapin ang lahat ng ito ng mabilisan. Lalo na si Mr. Gabriel. Gagawin ko ito sa lalong madaling panahon. Ayos ni ELF sa K, Sentimo Sigma M sagot ni James. Babalik ka ba sa Kensington? Napatingin si Gloom kay James nang may pagtatanong. Oo, may nangyaring hindi inaasahan. Pinapalakpak siya ni Gloom sa likod habang pinapaalalahanan si James. Bring the blade of justice with you. If you kill without the king's authorization, you'll be breaking the law. Since you're a law enforcer now, you shouldn't knowingly lumabag sa batas. Kabanata 1055. Pagkatapos sabihin ni Gloom ang kanyang piraso kay James, mabilis siyang umalis gaya ng pagdating niya. Nanatiling tahimik si Maxine hanggang sa tuluyang mawala sa paningin si Gloom. Pagkatapos, tinanong niya, babalik pa ba tayo sa Kensington? Oo, tumango si James. Ang pagbubuntis ni Tiara ay isang mahalagang bagay na nais niyang kumpirmahin sa sarili niyang mga mata. Kung pipigilan niya ito, hindi akalain ni James na makakatulog siya ng mahimbing sa gabi. Naningkit ang mga mata ni Maxine habang alam niyang ngumiti. Love is a trivial matter. The country's affairs are much more important. Hindi mo ba narinig na sinabi ni Gloom na dapat kang kumilos ng mabilis at harapin si Mr. Gabriel sa lalong madaling panahon? Sumimangot ang labi ni James at nagtanong. Then, should we immediately go for Mr. Gabriel? I had planned to get rid of his closest companions first. Dun and Maxine shot down his idea and said, Ang ultimate target mo, I si see Mr. Gabriel. Hindi si Madeline. Kung tatanggalin mo muna si Madeline. You'll end up giving Mr. Gabriel a heads up. He'll then be able to take precautions against any following attacks. I suggest that we strike immediately and catch him off guard. James pensively rubbed his chin. May valid points ang proposal ni Maxine. Gayun pa man, nag-aalala pa rin siya. Si Mr. Gabriel ay hindi lumalaban mag-isa. Siya ay kumakatawan sa isang buong paksayon. Ang malalang chain reaction na maaaring idulot ng kanyang pagkamatay ay maaaring napakalubha. Huminga ng malalim si James at pansamantalang isinantibi ang problema. Sabi niya, tatawagan ko muna si Tiara para mag-inquire tungkol sa pagbubuntis. Nag-gesture si Maxine na sinasabihan siyang sige. Kinuha ni James ang phone niya. Hinanap ang number ni Tiara. At tinawagan, maya maya, may tumatawag, James. Isang masayang boses ang nagmula sa kabilang dulo ng telepono. Um, Tiara. Hindi maiwasan ni James na kabahan nang marinig ang boses ni Tiara. Gusto niyang magtanong tungkol sa pagbubuntis ngunit hindi niya alam kung saan magsisimula. Ayos ni ELF sa K, Sentimo Sigma M mabilis na nanuyo ang lalamunan niya kaya napalunok siya ng laway habang naghahanda. Magsalita, kamusta ka? Good, I'm good. Walang pakialam na sagot ng matamis na boses ni Tiara. I'm staying at Cynthia's place right now, don't worry about me. And go ahead with your big plans, sabi ni Tiara sabay tawa ng mahina. Saglit na nag-alinlangan si James bago siya tuluyang naglabas ng lakas ng loob at kinaladkad ang pilit niyang tanong sa kanyang lalamunan. Eh buntis ka ba? Humagalpak ng tawa si Maxine nang makita ang ekspresyon ni James kinabahan siya at maingat na pinili ang kanyang mga salita na para siyang bata na sinusubukang ipaliwanag ang kanilang pagkakamali. Hindi pinansin ni James si Maxine at naglakad na paalis habang hawak ang phone. Sa kabilang side ng telepono, nag-aalangan na sumagot si Tiara. Di di ba nasabi ko na sayo noong isang buwan? Mabilis mo ba talagang nakalimutan iyon? Pakiramdam ni James ay parang isang malaking bato ang bigat sa kanyang katawan. Nahihirapan siyang huminga. Oh okay, yun lang ang gusto kong kumpirmahin sayo. Eh anyway, you should take care. Nauutol na sabi ni James at mabilis na tinapos ang tawag. Nakatayo si Tiara sa labas ng pinto ng villa ni Cynthia sa Kensington. Nalukot sa guilt ang magandang mukha niya pagkatapos niyang marinig ang tunog ng pagbabatay ni James. She muttered quietly, J. James, I didn't want to lie to you. But Maxine told me ta. Napabuntong hininga siya nang sabihin niya ang mga salitang iyon sa sarili. Noong una, napagdesisyonan na niyang magpakasal sa isang manliligaw na pinili ng kanyang pamilya para sa kanya. Gayunpaman. Biglang sumulpot si Maxine sa engagement ceremony at binigyan siya ng lecture na nagsasabing kailangan niyang samantalahin ang kanyang pagkakataon para sa kaligayahan. Pagkatapos, pilit siyang inalis ni Maxine na may pangakong tutulungan siya. Nakumbinsi pa niya itong sabihin kay James na buntis siya. Ibinaba ni Tiara ang ulo at naglakad papasok ng villa. Habang papasok siya sa pinto, Biglang lumabas si Thea, kumunot ang noo ni Thea nang makita si Tiara at nagtanong, Anong ginagawa mo, Tiara? Mukha kang kaina hinala, Kabanata 1056. Ha! Umangat ang ulo ni Tiara at nakita si Thea. Nabalot siya ng gulat habang nagmamadaling sumagot. I am not doing anything in particular. Ipinatong ni Thea ang kanyang mga braso sa kanyang balakang at mayabang na tumingin kay Tiara. Then, she said disdainfully, Tiara, you shouldn't think my husband likes you just because you've slept with him once. My husband is a national hero, and it's not unusual that he'd sleep around with women casually. Ay payuhan na huwag mo siyang guluhin. Wala siyang oras para sa walang ginagawang dal-dal. I am not pestering him. Siya ang nagtanong sa akin na pumunta sa Kensington. Mahinang ungol ni Tiara habang nakatingin sa ibaba. Mf. ngunguso si Thea sa kanya at umalis na. Mahigpit na kinuyam ni Tiara ang kanyang telepono at naglakad papasok sa loob na nakayuko pa rin ang ulo. Pagkapasok na pagkapasok niya sa villa. Hinayla siya ni Cynthia sa isang tabi at bamulong sa nag-aalalang boses. Anong nangyari? Hinaharas ka na naman ba ni Thea? Marahang umiling si Tiara at sinabing, Hindi, hindi niya ako ginugulo. Si Cynthia, nagtataka ako, hindi na ba ako dapat bumalik? No, I think there's no problem about you coming back. James and Thea are divorced. So you have every right to pursue your own happiness. Don't be afraid. Be brave. You have to take life by the reins ta. Sakupin mo ang kaligayahan mo. Seryosong sabi ni Cynthia habang panatag ang loob niyang hinihimas ang likod ni Tiara. Ngunit, no more bots. Oo nga pala, totoo bang buntis ka? Napatingin si Cynthia sa chan ni Tiara na may pagdududa. Pagdating sa Kensington, lihim na sinabi ni Tiara kay Cynthia ang tungkol sa kanyang pagbubuntis at ipinakita pa sa kanya ang medical report. Gayunpaman, Walang napansing pisikal na senyales si Cynthia na nagpapahiwatig na buntis pa nga si Tiara. Ayon sa timeline, 12 weeks na ang nakalipas pero wala namang nakitang umbok ang kanyang tummy. Ma'am, marahang tumango si Tiara. Alam ba ni James? Tumango ulit si Tiara. Alam ba ni Thea? Umiling si Tiara sabay sabi habang nanginginig. H hindi pa. Okay, I'm going to do my martial squats in the yard. You should be careful and don't do anything reckless. You have to keep the baby safe. Okay, nagpatuloy si Tiara sa paglalakad na may malungkot na mga mata tila nabalisa na naman si James, na tumawag mula sa da para kumpilmahin ang balita. Katatapos lang nilang magkasundo at sa wakas ay nag-sex na sila, ayos ni ELF sa K, Sentimo Sigma M na pagdesisyonan niyang tretuhin ng maayos si Thea ngunit ngayon ay nag langan dahil sa balitang bunti si Tiara sa kanyang anak. Nasaan ang kanyang sangkatauhan kung hindi niya pananagutan ang kinalabasan na ito? Pa! kung inaako niya ang responsibilidad. Paano naman si Thea? Anong problema, James? Gagawin mong permanenteng bahagi ng mukha mo ang mga wrinkles na iyan kung lalo kang sumimangot. Lumapit si Maxine at nagtanong pagkatapos niyang mapansin ang distressed na kilo nito. Napatingin si James kay Maxine na may stress ng ngiti. Buntis talaga si Tiara. Anong gagawin ko? Maxine shrugged and replied offhandedly. How would I know? You shouldn't be dwelling on this. Your priority right now is to kill Mr. Gabriel as soon as possible. With that in mind, you should also get the Blade of Justice. At sa tingin ko, kailangan nating kumilos sa magkabilang panig ng sabay-sabay. Magkabilang panig. Natarante si James. Yeah. You'll kill Mister Gabriel while Thea leads the fighters from the God King Palace to attack Madeline. You winasak the research facilities before, pagkatapos ni Madeline na pumalit sa papel ng Emperor. Siguradong ipinagpatuloy niya ang kanilang sinasaliksik noon. Bago ka kumilos, kailangan nating hanapin ang mga gawain ng pananaliksik at sirain ang mga ito bilang bahagi ng ating plano. Teka! Hindi ko naman sinabi sa iyo, paano mo nalaman? Commandat si Maxine. Of course, I have my own ways. Listen to me this time. Hindi mo lang papatayin si Mr. Gabriel. But you'd also able to eliminate all his subordinate, gayun pa Biglang naging seryoso ang ekspresyon ni Maxine. Tulad ng sinabi mo. Ang pagpatay sa kanya ay tiyak na magkakaroon ng hindi masasabing kahihinatnan. Hindi natin matiyak kung gaano kor aming tao ang maghahayag ng kanilang sarili o kung ano ang kanilang gagawin. Sigurado ako na ang mga inapo ng guset, ang, ang mga mavericks, ay walang alinlangan na ibabalik ang kanilang mga pangit na ulo. Sa kabutihang palad, hindi na ikaw ang James ng nakaraan tiyak na kaya mong manindigan ng mag-isa gamit ang iyong kasalukuyang lakas. Ang mga problemang ito ay hindi gaanong mahalaga sa iyo ngayon. Inaasahan ko rin na malutas mo ang lahat, magretiro, at mabuhay, isang idyllic life in seclusion with your harem of women in the countryside. How beautiful does that sound? Tumingin si Maxine kay James na may malaking ngiti na halata ang dimple sa mukha niya. Nakakahawa ang ngiti niya. Curious na tumingin si James kay Maxine. For some reason, pakiramdam niya ay biglang nagbago si Maxine. Sa kabila ng kanyang edad, palagi siyang mature, steady, at kalmado kapag nakikitungo sa mga bagay-bagay. Ngunit ngayon, siya ay kumikilos tulad ng isang malikot na batang babae. Fair na, kailangan nating maghanap ng matutuluyan sa ngayon. Mamaya pa namin plansyahin ang mga detalye. Tumalikod na si James at umalis. Samantala, nakaupo ang isang makisig na binata na naka-crossleg sa villa ni Madeline sa Kensington. Napatingin siya kay Madeline na abala sa pagbabasa ng nobela ng digmaan. With a look of dissatisfaction, he cleared his throat and said, Madeline, It's been more than a month since I've come to Kensington. Kailan mo matutupad ang iyong pangako? Ibinaba ni Madeline ang libro at lumingon sa kanya na may ekspresyon ng matinding disgusto. Kinagat niya ang kanyang dila. Diba binigay ko na pera mo? Gamitin lang iyon para makuha ang anumang uri ng babae na gusto mo sa lungsod na ito. Kung hindi mo makuha ang babaeng gusto mo, ibig sabihin hindi ka pasapat. Paano kung bibigyan kita ng isa pang sampu-sampung milyon para magamit mo ito pansamantala? Bakas sa mukha ni Fabian ang pagkadismaya. May dalawang dahilan kung bakit siya umalis sa Medical Valley. Ang isa ay ang makaranas ng makamundong kasiyahan. At ang pangalawa ay ang hamon. Medical skills ni James. Gayunpaman, kahit na matapos ang lahat ng ito hindi pa rin siya nakakakuha ng angkop na babae o makilala mismo si James. Napatayo si Madeline at Matt Array na sinabi, Then, it's settled. May iba pa akong gagawin kaya hindi nakita kita sasamahan. Kung maaari lang akong mag-iwan sa iyo ng isang piraso ng payo. Kunin ang isa sa mga luxury car mula sa garahe at i-drive ito sa paligid ng University District siguradong makikita mo ang gusto mo sa ganoong paraan. Matapos magbigay ng personal na payo, umalis si Madeline. Bumungad sa kanyang harapan ng isang binata habang papalabas ng pinto ng villa. Ang lalaki ay nakasuot ng itim na Amerikana at double cap. Ibinaba niya ang ulo niya at bumulong. M.S. Gabriel, may dala akong balita mula sa capital. Tanong ni Madeline. Ano yon? Kaninang umaga, may balita na pinatalsik si Maxine sa Cadence. Lumalabas na mayroon siyang makasariling intensyon at sinubukan niyang magnakaw ng mga manual ng martial art mula sa aklatan ng mga Caden. Galit na galit ang mga Caden at gusto nilang habarin ang kanyang cultivation. Ngunit nakialam si James at dinala siya sa kanya. Oh, nagdilim ang mukha ni Madeline nang marinig ang impormasyong ito. She murmured darkly, isang buwan ang hindi nagpapakita si James. Samantala, ang hari ay nagdaos ng hindi mabilang na mga pagpupulong upang talakayin ang paghirang ng isang bagong emperador. Ang araw na sa wakas ay dumating na sila sa isang resulta. Ais ni E.L.F. Sa K, Sentimo Sigma M. si Maxine ay nagkataon ding biglang na kick out sa pamilya Caden. Alam ni Madeline na may higit pa sa mga bagay kaysa sa nakikita niya. She racked her brains, and her eyes widened nang biglang may pumasok sa isip niya. Agad na tinungo ni Madeline ang airport at bumili ng plane ticket pabalik ng capital. Samantala, dumating si James sa mansion ng emperador sa kabisera. Mula nang mamatay ang emperador, bakante ang lugar ngayong naging bagong commander ng Red Flame Army si James. Natural na niyang minana ang titulo ng Emperor pati na rin ang kanyang mansyon. Umupo si James sa isang sofa sa isang guest room ng Emperor's Mansion. Si Maxine ay nasa proseso ng pagbabahagi ng kanyang mga haka-haka sa kanya. Pagkatapos ng nangyari noong nakaraan. Hindi na magtatatag si Madeline ng mga bagong palabas sa pagsasaliksik sa Sol at malamang nagawin ito sa bansa. Gayunpaman, hindi sila dapat masyadong malayo at malamang na nasa isang kalapit na bansa. Dapat nating mahanap ang lokasyon ng lahat ng mga pasilidad sa lalong madaling panahon kung gusto mong wakasan ang mga ito ng tuluyan. Ma'am, hamay hit ng sigarilyo si James at pinagpag ang abo. Bahagyang tumanggaw siya at sinabing, magpapadala ako ng mag-iimbestiga sa bagay na ito. Binalaan siya ni Maxine, gawin mo nang mabilis. Ikaw ang Dragon King ng Southern Plains, ang commander ng Red Flame Army, at ang pinuno ng Five Commanders. Bukod pa rito, mayroon kang magandang relasyon sa Blythe King. Hindi lang iyon ang kasintahan ng iyong nasasakupan. Si Black Shadow ay anak ng general na nagbabantay sa northern border. Ikaw talaga ang pinakamakapangyarihang tao sa Sol. Pero, kay Sol lang, kung nagkataon, ang kanilang mga research institute ay nasa ibang bansa. Kailangan mong gumamit ng ibang paraan para imbestigahan sila. Tumigil sandali si Maxine at nagpatuloy. Si Blake ay isang angkop na kandidato para sa trabaho. Siya ang asasin king at ang founder ng Dark Castle. Bagamat ang mga tao sa ilalim ng Dark Castle ay medyo ordinaryong mamamatay tao. Ang kanilang organisasyon ay halos isang pandaigdigang network. Magiging madali para sa kanila na mahuli ang anumang impormasyon sa mga internasyonal na hangganan. Kabanata 1058. At saka, I think dapat dalhin mo si Thea sa capital. Habang nangyayari ang lahat ng ito, kailangan mong tiyakin na ang lahat sa Kensington ay gumagana ng ligtas. Maglalaban ka sa frontline pero at the same time, hindi mo hahayaang masunog ang hulihan mo. Gagawin ng mga desperado ang lahat para iligtas ang kanilang sarili kapag napilitan silang pumasok sa isang sulok mas mainam na iwanan ang ilang tao mula sa God King Palace sa Kensington para protektahan si Quincy at ang iba pa. Si Maxine ay nagsagawa ng isang simpleng pagsusuri at maingat na ipinakita ang kanyang mga saloobin sa bawat bahagi ng kanilang plano. Ma'am, tumango si James. Isa itong pinag-isipang mabuti at matinong plano. Kinuha niya ang phone at tinawagan si Blake. James. Nakakatuwang marinig mula sa iyo. Kuya, mayroon akong magandang balita na ibabahagi sa iyo. Nagtagumpay ako sa paglinang ng aking tunay na enerhiya. Masayang bulalas ni Blake ang unang narinig ni James nang sagutin niya ang tawag. Nagulat si James. Lumakad si Blake sa nakakagulat na bilis. Nagawa niyang linangin ang kanyang tunay na enerhiya sa loob ng kaunti sa loob ng isang buwan ayos ni ELF sa K, Sentimo Sigma M ito ay tila ganap na natural para sa isang inapon ng guset. Nasa kabisera ako at mayroon akong bagong misyon para sa iyo. Halika rito at isasalaysay ko sa iyo ng personal ang mga detalye. Sige, walang pagdadalawang isip na pumayag si Blake. Pagkatapos, tinawagan ni James si Thea at hiniling na palihim siyang pumunta sa capital. Gayun din, pagkatapos tawagan ni James ang dalawang tawag sa telepono, muling nagsalita si Maxine, kung ako si Mr. Gabriel o ang paksayo na nasa likod niya, gagawa ako ng matinding hakbang kung makorner ako. Ipinaliwanag ni Maxine ang kanyang katwiran. Mr. Ang pagkamatay ni Gabriel ay magiging tanda ng simula ng labanan sa pagitan ng dalawang paksayon. Kapag napagtanto ng gusek na wala ng pag-asang manalo, susubukan nilang salakayin at sakupin si Sol sa pamamagitan ng puwersa gamit ang gu. Sa paglipas ng mga taon, nagbuo sila ng pondo sa pagsasaliksik kay gu. Ang resulta ay isang nakikitang virus na nagagawang baguhin ang istruktura ng katawan ng isang tao. Na maaaring gawing hindi kapani-pani malakas ang isang ordinaryong tao. Kakailanganin nating nagsimula alang ito habang pinipigilan ang isang labanan na sumiklab. Maaari kang makipag-ugnayan sa ilan sa iyong pangkalahatang mga kaibigan. Gayunpaman, walang garantiya na hindi sila mula sa gusek. Ang tanging mga taong mapagkakatiwalaan natin ay ang Black Dragon Army. Dapat silang ay deploy sa kapital para protektahan ang lungsod. Napaungol si James sa hindi pagkakasundo kung ipapadala ko ang hukbo ng Black Dragon, hindi ba yun magiging alerto sa ating mga kaaway? Hindi ko naman hinihiling na gawin mo ngayon. Ibig kong sabihin pagkatapos ng pagkamatay ni G. Gabriel, ang Black Dragon Army ay kailangang pumasok sa kapital at makipagsanib sa puwersa sa Red Flame Army upang mapanatili ang ibang paksayon sa Cheke. Hanggat mapipigilan natin sila sa pagkilos. Lahat ng iba pa ay malulutas nang madali. Pagkatapos ng lahat ng bagay na ito ay maayos. Ang susunod na dapat alalahanin ay ang Mount Thunder Conference. Kung sino ang magiging bagong Great Grandmaster ay makakapag-utos sa lahat ng martial artist sa Seoul. Hindi natin maaaring hayaang muli ang isang tao mula sa gusek ang titulo. Kung hindi, ang lahat ng ating pagsisikap ay mauubos. Half. Huminga ng malalim si James. Napakakumplikado ng lahat. Ang pakikipaglaban sa Southern Plains ay mas simple. Dumampot si James ng isa pang sigarilyo at sinindihan ito. Tinitigil ni Maxine ang sigarilyo at kinurot siya. At saka, dapat bawasan ang paninigarilyo mo. Kaunting panahon na lang mula noong huli mo at marami ka nang naninigarilyo. Hindi pinansin ni James ang payo niya at hindi ito narinig. Ang Ancient Four at ang hindi mabilang na sinaunang martial artist ay palaging umiiwas na isang ang kanilang sarili sa mga away sa politika. Pagkatapos mapili ang bagong Great Grandmaster, sa wakas ba ay mag-uudyok ba ito sa kanila na kumilos? Tumango si Maxine bilang pagsang-ayon. Oo, tiyak. Ang mga sinaunang martial artist ay hindi kinikilala ang sinuman maliban sa Great Grandmaster. Isang daang taon na ang nakalilipas. Ang dakilang Grandmaster mula sa Mount Thunder Sect ay sumulong at nanawagan ng suporta. Noon lamang sumali sa labanan ng ibang mga sinaunang martial artist. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, lahat ng mga sekta at martial na pamilya ay nagtago sa pag-iisa. Nangako sila na hindi na muling alam sa mga makamundong bagay. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang posisyon ng Great Grandmaster. Bukod dito, pinaghihinalaan ko si Mr. Gabriel ay tiwala na makukuha niya ang posisyon dahil iminungkahi niya ang Mount Thunder Conference nang malapit ng makipagtalo sa Ancient Four. Nais niyang pigilan ang sinaunang apat na magkasalungat. Kung hindi, ang sitwasyon ay wala sa kanilang kontrol. Habang nakikinig sa pagsasalita ni Maxine, ibinuko niya ang kanyang bibig para magtanong. Sa iyong opinyon, sino ang pinakamalakas na tao sa mundo sa kasalukuyan? Sino ang pinakamalamang na manalo sa posisyon ng Great Grandmaster? Two thirds. Tinapunan siya ni Maxine ng hindi makapaniwalang tingin. Paano ko malalaman? Ito ay depende sa kung ang ikawalong rango Grandmaster ay nagpasya na lumahok o hindi. Magiging labanan sa pagitan ng 7th rank Grandmasters kung siya, hindi sumasali. Kabanata 1059, nagpatuloy si Maxine. Ang tanging 8th rank Grandmaster na kilala namin ay ang Great Patriarch ng Blythe Family. Nagpapakita sila ng mahusay na ambisyon at tiyak na dadalo sa komperensyang ito. Kung ang Blithis ay bahagi ng Gusect, magiging problema iyon para sa atin. Nag-aalala si Maxine. Walang supporter si James. Hindi posible para kay James na harapin ang isang buong paksayon ng mag-isa. Hindi naman big deal. Ang hari ay magpapahiram sa akin ng isang kamay kung ang sitwasyon ay magiging mahirap. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang labanan sa pagitan ng dalawang paksayon at hindi sa akin lamang. Napakalma ko, pero napatingin si Maxine kay Jams at sinabing, Kung hindi dadalo ang 8th Rank Grandmaster, pipiliin ang Great Grandmaster mula sa 7th Rank Grandmasters. Umakyat ka na sa ika na ranggo at kasama ang iyong Invincible Body CD. Mayroon kang pagkakataong makalaban sa isang Grandmaster sa ikapitong ranggo. May tunay na posibilidad na mapanalunan mo ang titulo ng Great Grandmaster. Kahit hindi mo ipaglaban, kailangan mo pa rin. Ano pa ang kailangan kong gawin? Tumingin si James kay Maxine at nagtaas ng kilay. Kailangan mong isabutahe ang kumperensya. Sabi ni Maxine, ngayon, sa lahat ng inilatag, kailangan namin ng isang tao upang sabutahe ang kumperensya upang hindi ito magpatuloy ng maayos. Oh, anong plano mo? Wala pa ako. Kailangan ko munang makita kung paano mangyayari ang lahat. Pinag-usapan ni na James at Maxine ang mga detalye ng kanilang plano sa mansyon ng emperador. Samantala, Dumating si Madeline sa kabisera at pumunta sa isang independenteng patio sa suburb upang hanapin si G. Gabriel, ginuo, Gabriel, nagbago ang sitwasyon. Maaaring nagpaplano ang hari na kumilos sa lalong madaling panahon. Napatingin si Madeline sa nasa katanghali ang gulang na lalaki na nag-iinit sa tabi ng apoy na may pag-aalala sa mukha nito. Kalmadong tanong ni G. Gabriel. Ano ang narinig mo? Frey tell. Si James ay hinirang bilang bagong emperador. Hindi naman surprise yon. Ang posisyon ay bakante sa loob ng ilang panahon ngayon. At may kailangang italaga sa kalaunan. Sa kasamaang palad, hindi nakakuha ng sapat na boto ang ating panig. Sagot ni Ginoong Gabriel, bomb on tong hininga si Madeline habang nagpatuloy. Si Maxine ay pinalaya sa Cadence. Ang dalawang pangyayaring ito ay hindi nagkataon lamang. Ang tatlong pamilya mula sa Ancient Four ay pinupuntirya ang mga Kaden. Ice ni ELF sa K, Centimus sigma M ngayon na ang relasyon sa pagitan ng mga Blithis at ng mga Kaden ay bumagsak. Ang mga Kaden ay walang anumang kakampi. Ang tanging paraan para maprotektahan nila ang kanilang pamilya ay ang pakikipag-aliansa kay Harik. Alam ng Tusong Fox na si Tobias na kung idineklara niya ang kanyang katapatan ngayon. Susunod ang ibang pamilya at magsisimulang pumili ng panig. Ang mga aksyon ay malinaw na mahahati. At isang labanan ay sumiklab. Kaya, pinalayas niya si Maxine sa pamilya para matulungan niya si James nang hindi kasama ang mga Caden. Ipinaliwanag ni Madeline ang kanyang pananaw sa sitwasyon. Si G, Gabriel ay tila hindi gaanong nabalisa at sinabing walang pakialam. Ano? Anong magagawa ni James? Bahagi lahat ng plano niya na pilitin ang mga Caden sa isang sulok kung saan wala silang magagawa kundi makipagkampi kay Harry. Kapag nangyari iyon, ang iba pang tatlong pamilya na nagpapakita ng sama ng loob sa mga Caden ay natural na pipili ng magkasalungat na panig. Kinawian niya ang kanyang kamay at sinabing, Bumalik ka sa Kensington. Ang oras natin ay nauubos na. Kailangan nating pabilisin ang mga bagay-bagay. Naiintindihan, tahimik at atubiling lumabas ng kwarto si Madeline. Siya ay partikular na nagmamadaling bumalik sa Kensington upang balan siya. Ngunit si Mr. Si Gabriel ay tila ganap na hindi nababahala. Para bang parterin ito ng plano niya? Pagkalabas ng kwarto. Seryosong bamulong si Madeline. Si Mr. Gabriel ba ay may hawak na trump card? Iniisip ko kung sino o ano iyon. Hindi na ito naintindihan ni Madeline at hindi na ito iniisip. Umiling siya at lumabas ng courtyard. Sabay na naghihintay sina James at Maxine kay Blake at pagdating ni Thea. Nagmamadaling pumunta ang dalawa sa kapital nang tawagin sila ni James. Tanghali, dumating si Blake sa Emperor's Mansion. Sock! Sock! James! Ikaw ay Dragon King na ng Southern Plains. At ngayon ikaw na rin ang bagong Emperor na namamahala sa Red Flame Army. Pangalawa ka lang sa hari in terms of power in Sol. Nagsimulang gumalaw si Blake pagkaupo. Kabanata 1060, sinulyapan siya ni James at sinabing, Let's cut the flat short, kailangan kitang pumunta sa isang misyon. Agad na umayo si Blake at nagtanong, anong uli ng misyon ito? Nandyan ka noong pinatay ko ang emperador. Palihim niyang sinasaliksik ang guvenam at ginawa itong virus upang lumikha ng hindi mapatay na mga superhuman. Ngayong kinuha na ni Madeline ang kanyang trabaho. Dapat ay patuloy pa rin sila sa pagsasaliksik dito online. Kailangan kong gamitin mo ang impluensya ng Dark Castle para mahanap ang kanilang mga bagong pasilidad sa pagsasaliksik. Agad na naging seryoso ang ekspresyon ni Blake nang maputol ang mga labi nito. James, masyadong mataas ang tingin mo sa akin. Napakalaking lugar ng mundo. Saan ko sila hahanapin? Sinabi ni James. Ayon sa aming pagsusuri, ang base ng pananaliksik ay hindi dapat na malayo sa Seoul. Malamang ay nasa karatig bansa. Kaya dapat mong itoon ang iyong pagsisiyasat sa mga kalapit na bansa. Ang network ng Dark Castle ay halos sumasaklaw sa mundo. Sigurado akong hindi ito magiging big deal para sa iyo. Sige, I'll try my best. Tumango si Blake. Umaasa pa rin siya kay James na bibigyan siya ng isang set ng martial art manuals. Kaya naman sa ngayon, maaari na lamang niyang sundin ang utos ni James. Kailangan ko ito sa lalong madaling panahon. Bigyan mo ako ng resulta sa loob ng tatlong araw. Imposible 'yan. Umiling si Blake at tumango. Maliban na lang kung bibigyan mo ako ng hindi malinaw na lokasyon para magsimulang maghanap hindi sapat ang tatlong araw, ayos ni ELM Sakhe, Sentimo Sigma M kailangan kung maghanap sa buong mundo dahil wala kang lokasyon. Imposibling mahanap ang mga ito sa loob ng tatlong araw. Kakailanganin ko ng kahit isang buwan lang. Hindi, masyadong mahaba ang isang buwan. Hindi na ako makapaghintay. Gawin ito ng mabilis. Aayusin ko rin ang ibang tao na tumulong sa iyong investigasyon. Sige, I'll do my best. Pagsang-ayon ni Blake, matapos may hatid ang kanyang misyon kay Blake, tinawagan ni James ang Dragon pala sa ibang bansa. Itinatag ng Elite Eight ang Dragon pala sa ilalim ng kanyang mga utos. Ang kanilang layunin ay magtatag ng isang bagong kapangyarihan upang siya ay makaahon sa hinaharap na mga kaguluhan sa kabisera. Natatakot siya na maalis siya ng hari pagkatapos niyang Maysegoa ang kanyang layunin. Matapos makahanap ng solusyon sa mga isyong bumabagabag sa capital, ang madali siyang maalis ni King tulad ng kung paano naalis ng naunang hari ang mga Owen at Davies. Tinawagan ni James si May at natanggap ang ulat tungkol sa pinakabagong pagunlad ng Dragon Palace. Ang Elite Eight ay matagal nang naglilinang at ang ilan ay nagawa ng linangin ang kanilang tunay na enerhiya. Kaya, matagumpay na naging mga Grandmaster. Ang Dragon Palace ay gumagana sa buong mundo at nakakuha ng hindi mabilang nakapalaran sa panahon na ito. Nakabuo ito ng isang kahanga-hangang impluensya sa buong mundo sa maikling panahon. Sinabi ni James ang kanyang kahilingan at hiniling sa Dragon Palas na siyasatin ang mga pagsubok na itinatag ni Madeline. Matapos ay relay ang order ay ibinabana niya ang telepono. James, alis muna ako. Makipag-ugnayan sa akin kung mayroon pa. Magre-report ako sa iyo kapag may balita ako. Hindi nagtagal si Blake sa mansion ng Emperor. Pagkatapos magpaalam kay James ay dali-dali siyang umalis. Mayang maya, dumating na si Thea, Honey, lumapit si Thea at niyakap si James. Ibinaon ang mukha sa mga bisig nito. She pouted and said, Mahigit isang buwan kang wala. Miss na miss na kita. Ahem, umubo ng mahina si Maxine para matakpan sila at sinabing, Nandito kami para pag-usapan ang mga importanteng bagay. Ang iyong lovely dovey act ay makakapaghintay hanggang ngayong gabi. Binitawa ni Thea si James at umupo sa tabi nila. Inipit niya ang buhok sa likod ng kanyang tainga habang nagtanong. Tinawag mo ba ako dito dahil may nangyari? Oo, tumango si James at sinabing. Napaka-importanting bagay. Ang pakikipagtulungan ng God King Palace ay mahalaga sa operasyong ito. Ipinaliwanag ni James ng detalyado ang kanilang plano. Habang nakikipag-usap siya kay G. Gabriel, kailangan niya si Thea na pamunuan ng God King Palace para sirain ang mga research base na itinatag ni Madeline at lipulin ang lahat ng may kinalaman sa pananaliksik. Kasama si Madeline, sigurado, halos hindi napigilan ni Thea ang excitement. Matapos ang mahabang panahon na paghihintay. Sa wakas ay matulungan niya si James. Nagliwanag ang kanyang mga mata sa determinasyon at buong kumpiyansa niyang sinabi. Honey, hindi kita pababayaan.